base form, okay? And then we just add ing to form its past progressive. Next, we're sitting. It begins with the helping verb where plus the base form sit plus ing. Next, was talking also begins with was plus the base form talk plus ing. Then we have the next one. We're calling starts with where plus the base form call with ing. Are you following, children? Another one here. We're waiting. Also starts with where plus the base form wait plus ing. And the last one was raining starts with was plus the base form rain with ing. So, that's how we form the simple past form of verbs. Again, past progressive form of verb is composed of was or were plus the base form of verb with ing, wherein was is used for singular verbs or subjects, I should say, while where is used for plural. There it goes, the form of past progressive tense. So I hope you are still with me, children. Are you ready for your first activity? Okay, on page 1 of your activity sheets, you will see a table. Here's what you will do. Complete the table by writing the simple past and past progressive forms of the given subjects and verbs. We have an example there. The given subject is I and verb go. The simple past form for I go is I went. And its past progressive form is I was going. Okay, I will give you time to answer that. Okay, time is up. Time to check the first exercise. Okay, let's answer number 1. What's the simple past form of she and talk? Okay, where is our slide? She talked. Okay, the answer for that is she talked. Okay, good. Past progressive form? She was talking. Did you get it? Good. Number 2. What is the simple past form for sister and drink? Very good. Sister drank. And its past progressive form? Yes, sister was drinking. Good job. Now, let's go to number 3. He take. Its simple past form is? He took. Very good. And the past progressive form? Yes, he was taking. Number 4 this time. The given subject and verb is we give. The simple past form is what? Yes, we gave. Very good. And past progressive form? Yes, we were giving. Excellent. And for the last number 5, they wait. Simple past form? They waited. Good. And finally, the past progressive form. They were waiting. All right, very good. You are all very good. Congratulations, children. You did a great job in changing those verbs to their simple past and past progressive forms. Now, let's go back to the sentences. The sentences from the story. Okay, so there are the sentences. This time, children, let's talk about the use. Yes, the use of the simple past and past progressive tense in sentences. Let's have the first sentence. The boy spent his summer vacation at his grandmother's place in Bulacan. The verb in the sentence is?
Where? Yes, that's it. Spent. Is it in the simple past or past progressive? Very good. It's in the simple past form. An action which is already what? Yes, an action which is already finished or completed. Very good. So what is the use of the simple past form in that sentence? Any guess? Simple past is used to, it's already there. The simple past is used to describe what? To describe finished or completed action. Very good. Again, simple past is used to describe finished or completed action. Do you understand, grade 5 children? Okay, next sentence. Every morning, he got up early, rode on his bike, visited his cousins, and talked to them. Form of the verb? Yes, simple past. So they are finished actions or completed actions. And then how many verbs are there in that sentence? Yes, there are 4 verbs and they are got up, rode, visited, and talked. Did the 4 actions happen at the same time, children? No. One action happened after the other. The boy in that sentence got up first. Then he rode on his bike. Then he visited his cousins. And then he talked to them. Okay? Not just 1 actions, but 4. So, it is a what? A series of actions in the past. Again, did the actions happen at the same time, children? No, they happen one after the other. Okay? Let's put them all together. So, the use of the simple past in that sentence is simple past is used to describe a series of actions happen in the past, one after the other. Did you understand, children? Very good. Let's take the next sentence. While the boy was cycling, probably his friends were sitting on the beach. So let's identify the verbs. Was cycling and were sitting. What is the verb form? Very good. Both are in the past progressive form. Are they finished actions? No, they are ongoing actions or in progress. Because you see, the actions were still happening at the time in the past. Are you getting the point, children? Let's read the sentence again. While the boy was cycling, probably his friends were sitting on the beach. Did the actions happen in the past? Yes. Did they happen at the same time? Yes. The actions happen at the same time. So here, we can say that past progressive is used to describe actions already happening in the past at the same time. Again, past progressive is used to describe actions already happening in the past at the same time. And in that sentence, we can also say that past progressive is used to describe actions that are in progress or ongoing. Do you understand, children? Okay, let's have the last sentence. One day, where is the last sentence? Okay, there you are. One day, while he was talking to his grandmother, his mobile phone rang. Can you identify the verbs we have in this sentence? The verbs are
was talking, and rang. Identify their form. Was talking is? Yes, in the past progressive form. How about rang? Very good. In simple past form. The boy was talking to his grandmother when his phone rang. So the action was talking was in progress or was already happening when the phone rang. They did not happen at the same time. The boy and his grandmother were already what? Talking when the phone rang, okay? So here, the use of past progressive is to describe an action already happening or in progress in the past before the other, or happening already in the past but before another action. So there, children, the use of simple past and past progressive tense or verb. Let's have a recap on the uses of the past simple and past progressive. Okay, so here the uses of simple past and past progressive. Okay, you also have this in your activity sheets. Okay, I'm going to show them one by one. Go. Simple past is used to describe finished or completed action. Simple past is used to describe a series of actions happen in the past, one after the other. Past progressive is used to describe actions already happening in the past at the same time. And we also have there, okay, anyway, you have that in your activity sheets, okay? You can read that later on after the broadcast. Okay, so that's it. We're done with the discussion. It's now time for you to prove yourself how good you are this morning. So for your next activity, answer the 10-item exercise on the last page of your activity sheets. All right, now here's the direction. Put the verb into the correct tense, so you will change the verbs to simple past or past progressive forms. We have an example there. The mother called me while the verb is watch TV. And the answer is, the mother called me while I was watching TV. Okay, children, start answering now. Okay, so let's check your answer. Okay, I guess you are still with me. Number 1, I drop a cup while I wash the dishes. The answer is, was washing the dishes. Very good. Number 2, John and Bill were washing the car when they see their friend Alex. And the answer is, okay, the answer is, so that's number 2. I'm sorry. So the answer is, so John and Bill were washing the car when they saw their friend Alex. Okay, saw is the answer. Okay, number 3, Tony came to see me while I do blank my homework. We have the signal word while there. The answer is, yes, the signal there is while. Okay, so the answer is was doing. Okay, number 4, the children were playing when their father came home. Okay, so the answer, were playing. Okay, number 5, when Anna was driving, she noticed an animal in the road. Answer? What is the answer? Yes, noticed, past simple. Number 6, Annie, the verb is call, when Carrie was studying. What is the answer? Called. Very good. Next, while the movie was playing, Tony eat popcorn. And the answer is? All right, was eating. And then number 8, I practice
the guitar when he came home? What is the answer? What's practicing? It was that action which was happening at that moment. Okay? Number 9, we study English yesterday at 4 p.m. The answer is? We were studying. And number 10, the last number, when I arrive, they pray. Okay, the answer is? Yes, we're praying. Okay, did you have a good time answering, children? That's great. So for your last activity, write sentences as I have mentioned earlier on the objectives. You're going to write your own sentences. So here is the instruction. Write sentences in the simple past or past progressive tense using the following pair of words or verbs. All right. So you can find that in the last page of your activity sheets. And of course, don't forget to submit your activity sheets with answer, of course, to your English teacher or to your advisors. Okay? So, did you enjoy, children? I myself enjoyed. And that's all for our lesson for this hour. I hope you learned a lot today. This has been your teacher broadcaster, Nora Lambino Corpus, your English anchor teacher, saying, keep safe and may the good Lord bless and keep you all. All right? Okay, so don't forget to like our page and the RTV TV. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic.
Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang panghimpapawid na talakayan. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ikapitong linggo, ikalawang markahan, ang patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Ihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Matanong ko lang, kumain ka na ba? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang iyong tiyan upang mas maging alerto ang iyong pag-iisip at maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa mga epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Ito ay kasama sa nakaraan nating aralin sa sapilitang paggawa o polo e-servisyo. Bago tayo magsimula ay alalahanin natin ang ating nakaraang aralin noong nakaraang araw. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling. Noong nakaraang aralin ay ating tinalakay ang patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Ang isa sa mga patakarang ipinatupad ng pamahalaang Espanyol ay ang polo e-servisyo o sapilitang paggawa. Sakop nito lahat ng kalalakihang may edad na 16 hanggang 60 taong gulang na may kakayahang magtrabaho at maglingkod sa pagawaan ng pamahalaang Espanyol, gaya ng pagtatayo ng tulay, simbahan, at paggawa o pagkukumpuni ng barkong galyon. Polista ang tawag sa mga naglilingkod dito. Sila ay nagtatrabaho ng 40 araw sa pamahalaan. Ngunit ibinaba ito sa 15 araw noong 1884. May ilang pulista isinama ng pamahalaang Espanyol sa pakikidigma sa mga Muslim at sa mga ekspedisyon sa ibang lugar. Makaliligtas lamang sa polo ang isang Pilipino kung siya ay may kakayahang magbayad ng fala o multa bilang kapalit ng kanyang hindi paglilingkod. Ngunit dahil sa kahirapan, ay iilan lamang ang nakaiiwas dito. Ang mga may katungkulan sa pamahalaan gaya ng Gobernador Silio, Cabeza de Barangay, at iba pang miyembro ng prinsipalya ay ligtas dito tulad ng apo ng datu, maharlika at hasyendero. At ngayon, sa palagay ko ay handa ka na sa ating bagong paksa para sa araw na ito. Inaasahan na sa pagkatapos ng aralin na ito, kayo ay mabibigyan ng malawak na kaalaman patungkol sa patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa.
Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa nakatakdang guro sa asignatura na Araling Panlipunan sa bawat paaralan. Uulitin ko, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa nakatakdang guro sa asignatura na Araling Panlipunan sa bawat paaralan. Mga magulang, maaari ninyong gabayan sa pakikinig ang inyong mga anak na ating tatalakayin. Bago tayo magsimula, ay sagutin muna natin ang gawain sa pahina 10 ng inyong module. Ihanda na ninyo ang inyong ballpen at sulatang papel. Sa ating panuto, basahin at tunawain ang sumusunod na pahayag. Lagyan ng letra ang bawat bakanting linya upang mabuo ang tinutukoy na kasagutan. Isulat ang mabubuong salita sa sagutang papel. Uulitin ko, basahin at tunawain ang sumusunod na pahayag, lagyan ng tamang letra ang bawat bakanting linya upang mabuo ang tinutukoy na kasagutan. Isulat ang mabubuong salita sa sagutang papel. Una, sa unang bilang, sa panahong ito, pinaglilingkod pa rin ang mga polista. Maaari mo bang basahin ang iyong isinulat? Tama. Ang tamang sagot ay alipin. Para sa ikalawang tanong, dinanas ito ng mga Pilipino sapagkat walang alituntunin na sinunod ang mga nangangasiwa sa kanila. Nahulaan mo na ba ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay kahirapan. Susunod, nagkaroon sila ng katiwalian dahil nagbabayad ang mga pulista sa mga araw na dapat silang magtrabaho. Maari mo bang sabihin ang iyong sagot? Tama, ang tamang sagot ay Gobernador Silio. Ika-4 na tanong, nagmalabis sila sa kanilang kapangyarihan dahil upang mahirapan ang mga Pilipino. Ano ito? Tama. Ang tamang sagot ay Espanyol. At huling tanong, siya ang nagbibigay ng pribilehiyong dapat matanggap ng isang pulista. Sino kaya siya? Ito ang tawag sa may pinakamataas na pinuno. Nahulaan niyo na ba kung sino ito? Tama! Hari ang tawag sa nagbibigay ng pribilehiyong dapat matanggap ng isang pulista. Ang iba ay nakuha, ang iba naman ay hindi. Better luck next time. Sana'y marami kayong nakuhang tamang sagot sa ating huling katanungan sa ating gawain. Ngayon naman, atin ang talakayin ang mga epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Narito ang mga halimbawa ng epekto ng sapilitang paggawa. Mga may hirap lamang ang mga naglilingkod.
Mabibigat ang mga gawaing inuutos sa mga Pilipino. Walang tinatanggap ang mga pulista alinsunod sa batas na iniuutos ng hari ng Espanya. Pinaglilingkod ang mga pulista kahit sa panahon ng taniman at anihan. Nagkakaroon ng mga katiwalian ang mga gobernadorsilyo dahil nagbayad ang mga pulista sa mga araw na dapat silang magtrabaho upang makaiwas sa sapilitang paggawa. At nagdulot ng kahirapan sa pamahalaan sapagkat walang alituntunin na sinusunod ang tagapangasiwa. Siguro ay naging malinaw sa atin ang mga naging epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Sa ating panahon ngayon ay napakalaking pagbabago kung ikukumpara natin sa panahon ng Espanyol. Marahil sa patakaran na tinatamasa natin ay malaki na ang kaibahan dahil kung ikaw ay maghahanap ay mayroon ng kaukulang sahod ng inyong kumpanyang pinapasukan. At may karampatang kaso ang isang kumpanya na hindi magpapasahod sa kanyang manggagawa. Ang ating pamahalaan ay tumutulong sa mga mamamayan na makahanap ng akmang trabaho para sa kanila at mayroon nakalaan ayon sa kanilang kakayahan. Nakaantabay ang ating pamahalaan sa mga mamamayang Pilipino upang maprotektahan sa anumang trabaho na kanilang nanaisin. May mga sangay tayo ng pamahalaan na nangangasiwa upang mapaglingkuran ang mga taong bayan. Kaya higit na mas maayos na ngayon ang ating pamahalaan sa pangangalaga sa mga manggagawang Pilipino. At mayroon tayong mga itinuturing mga buhay na bayaning Pilipino, ang mga OFW. Mayroon din tayong mga kababayan na patuloy na gumagawa sa mga infrastruktura. Mayroon silang kaukulang benepisyo at sahod na ibinabayad ayon sa kanilang ginawa. Tinutulungan sila ng ating pamahalaan upang sila ay maprotektahan sa mga mapang-abuso. Malaking pasalamat natin sa ating mga namumuno na mayroon na tayong gumagabay at nagpoprotekta sa mga manggagawa ang ahensya ng DOLE o Department of Labor and Employment. Naiintindihan niyo ba mga bata? Magaling! Maaari na ninyong kunin ang inyong ballpen at sulatang papel at tignan sa pahina 9 ang gawain A. Halina't ating sagutin ang bawat katanungan. Narito ang panuto. Isulat ang salitang tumpak kung ang pangungusap ay nagsasaad ng epekto ng sapilitang paggawa at ang salitang di tumpak kung hindi, isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Ang panuto, isulat ang salitang tumpak kung ang pangungusap ay nagsasaad ng epekto ng sapilitang paggawa at ang salitang di tumpak kung hindi, isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Sa unang bilang, mabibigat ang mga gawaing iniutos sa mga Pilipino. Sa ikalawang bilang, kumita ang mga Pilipino sa paglilingkod sa pamahalaan.
Para sa ikatlong bilang, pinaglilingkod ang mga pulista kahit sa panahon ng pagtatanim at pag-aani. Ikaapat, walang alituntunin na sinunod ang mga tagapamahala ng polo. Ikalimang bilang, naging masaya ang mga Pilipino sa sapilitang paggawa. Para sa ika-6 na bilang, walang natanggap na kahit ano ang mga pulista. Ika-7, ang mga namumuno sa bayan ay inutusan ding maglingkod sa pamahalaan at hindi binigyan ng pribilehiyo. Para sa ika-8 bilang, ibinubulsa ng mga gobernadorsilyo ang mga perang ibinabayad ng mga pulistang ayaw magtrabaho upang makaiwas sa sapilitang paggawa. Ika-9 na katanungan, naging mapayapa ang sapilitang paggawa sa panahon ng mga Espanyol sa Pilipinas. At para naman sa huling katanungan, lahat ng mga Pilipino ay inutusang maglingkod. At ngayon ating alamin ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, mabibigat nga ba ang mga gawaing inuutos sa mga Pilipino? Ang tamang sagot ay tumpak. Para sa ikalawang bilang, kumita ang mga Pilipino sa paglilingkod sa pamahalaan. Ang tamang sagot ay di tumpak. At para naman sa ikatlong katanungan, pinaglilingkod nga ba ang mga pulista kahit panahon ng pagtatanim at pag-aani? Tingnan natin ang tamang sagot. Tumpak. Para naman sa ika-4 na katanungan, walang alituntunin na sinusunod ang mga tagapamahala ng polo. Ang tamang sagot ay tumpak. At para naman sa ika-5, naging masaya ang mga Pilipino sa sapilitang paggawa. Ano nga ba ang tamang sagot? Di tumpak. Para sa ika-6 na bilang, walang natanggap na kahit ano ang mga pulista. Tingnan natin ang tamang sagot. Tumpak. Para sa ika-7 bilang, ang mga namumuno sa bayan ay inutusan ding maglingkod sa pamahalaan at hindi binibigyan ng pribilehiyo. Ang tamang sagot ay di tumpak. Para sa ika-8 tanong, ibinubulsa ng mga gobernadorsilyo ang mga pwersang ibinabayad ng mga pulistang ayaw magtrabaho upang makaiwas sa sapilitang paggawa. At ang tamang sagot ay tumpak. Ika-9 na katanungan, naging mapayapa ang sapilitang paggawa sa panahon ng mga Espanyol. Tumpak o di tumpak? Ang tamang sagot ay di tumpak. At para naman sa huling katanungan, lahat nga ba ng mga Pilipino ay inutusang maglingkod? At ang tamang sagot ay di tumpak. Ayan, kung nakuha mo lahat ng tamang sagot ay magaling. At para naman sa karagdagang gawain, sa pahina 15 ng inyong module, gumuhit ng poster o larawan na nagpapakita
ng naging epekto ng mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng mga Espanyol sa bansa. Gawin ito sa sagutang papel. Uulitin ko, para sa karagdagang gawain, ang panuto gumuhit ng poster o larawan na nagpapakita ng naging epekto ng mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng mga Espanyol sa bansa. Gawin ito sa sagutang papel. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang Ginoong Francis C. Evaristo ng Concepcion West Central Elementary School na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, happy AP afternoon mga kabataang Tarlakhenyo. Paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Kalimang baitang. Welcome sa Aral TarlakHenyo ng DEPED Tarlac Province, napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito nga po pala ang inyong teacher broadcaster, Mylene Marinog. Ihahatid sa inyo ang bagong paksang aralin sa Sining Pantahanan, Baitang 5. Kumusta na kayo? Miss nyo na ba ang pagpasok sa paaralan? Patuloy lang tayong mag-ingat, gawin ang health protocols, at palakasin ang katawan. Nang sa ganoon, kapag posible na ang face-to-face classes, ay magkikita-kita tayong muli sa paaralan. Ayos ba yon? Ayos! Tingnan ko nga kung natandaan ninyo ang nakaraang aralin. Magbigay ng 5 kagamitang pambahay na maaaring planuhin at gawin ng mga batang katulad ninyo. Ulitin ko, magbigay ng mga kagamitang pambahay na maaaring planuhin at gawin ng mga batang katulad ninyo. Alamin natin kung tama ang inyong mga isinagot. Kasama ba sa mga isinagot ninyo ang punda, kurtina, apron, pot holder, table and seat cover, at table napkin? Magaling! Masaya ako at natatandaan ninyo ang nakaraang aralin.
Ngayon naman, ang paksa natin ay makakatulong upang maging malakas ang ating pangangatawan. Isa ito sa mga hamon na kinakaharap ng mga nanay sa araw-araw na pamamalakad sa tahanan. Alam na alam ko yon dahil nanay din ako. Sige, tanungin niyo ang mga nanay niyo ngayon kung ano nga kaya ito. May sumagat ba ng pagpaplano at pagluluto ng masusustansyang pagkain? Naku, tama iyon. Ang galing, di ba? Alam nila dahil hindi biro ang paghahanda ng masusustansyang pagkain para sa pamilya. Hindi sapat na may kinakain tayo 3 beses isang araw. Dapat nakasisiguro din tayo sa sustansya na taglay nito upang manatili tayong malakas at malusog. Kaya naman, inaasahan na kapag natapos tayo sa paksa natin ngayon, ay makakapagplano na kayo ng masustansyang pagkain. Maaari na ninyong tulungan si nanay kung ano-ano ang mga dapat bilhin at ihanda na pagkain para sa pamilya. Bago natin simulan ang aralin, nais kong ihanda ang inyong sarili upang lubos na maging produktibo ang inyong pakikinig. Maghanda kayo ng papel o kwaderno at ballpen upang maitala ninyo ang mga importanteng bagay ukol sa aralin. At kung may kopya kayo ng Compendium of Notes in EPP, Sining Pantahanan, maaari din ninyo itong ilabas. Matatagpuan ang paksa natin sa pahina 8, 9, 10 at 11. Pumwesto sa maliwanag at preskong bahagi ng inyong tahanan. Kung may nakatatanda kayong kasama ngayon, ay ayain din silang makinig upang magabayan nila kayo. Handa na ba kayo? Atin nang simulan. Sa pagpaplano ng kompletong pagkain, tiyakin ang bawat isa sa mga pagkain sa 3 pangunahing pangkat ay kasama. Ano nga ang 3 pangunahing pangkat ng pagkain? Tama! Go, grow, at glow foods. Sabayan nyo nga ako at ulitin natin. Go, grow, at glow foods. Magaling! Kapag sinabi nating go foods, ito yung mga pagkain na nagtataglay ng carbohydrates at fats na nagbibigay enerhiya o lakas sa ating katawan, katulad ng kanin, tinapay, kamote, patatas, cereals at iba pa. Grow foods naman ay nagtataglay ng protina at tagapagbuo sa ating katawan. Halimbawa nito ay ang karne ng baboy, manok at baka, isda, mga pagkaing dagat at iba pa. Sunod ay ang glow foods, tagapagsaayos sa ating katawan at nagtataglay ng mga mineral at bitamina. Ang mga gulay at prutas ay kabilang dito, tumutulong sa katawan upang labanan ang mga sakit. Upang makatiyak na tama ang pagkain na ihahanda, maaaring gamitin ang balangkas ng pagkain bilang gabay na susundin. Narito ang halimbawa ng balangkas ng pagkain para sa agahan, tanghalian at hapunan. Para sa almusal, agahan o breakfast, meron itong ulam na nagtataglay ng protina, kanin o tinapay na nagtataglay ng carbohydrate, meron itong prutas at inumin. Ulitin ko, para sa almusal, agahan o breakfast, ulam, kanin o tinapay, prutas, inumin. Para sa tanghalian at hapunan o lunch at dinner, meron itong tubig, maaaring tubig, katas ng prutas. Meron itong ulam tulad ng manok, isda, baka na nagtataglay ng protina, tagapagbuo ng katawan. Pwede rin dito ang tinapa o dilis. Meron ding kanin na nagbibigay lakas sa katawan. Pwede rin ang kamote,
patatas, mais at iba pa. Meron din itong prutas tulad ng saging, pinya, mangga at iba pa, mga nagsasaayos ng katawan. Ulitin ko, pag sinabi nating tanghalian at hapunan, meron itong inumin, ulam, kanin, at prutas. Gamit ang balangkas na aking binanggit, maaari na tayong gumawa ng menu para sa agahan, tanghalian at hapunan. Narito ang halimbawa ng isang menu para sa agahan sa loob ng 3 araw. Unang araw, ulam, pritong manok, pwede rin ang pritong isda. Kanin o tinapay, tinapay na may mantikilya o pinalamanan ng gatas kondensada o kalahating kutsara ng asukal. Prutas, hinog na papaya o kung anong meron sa bahay. Inumin, mainit na tsokolate. Para sa pangalawang araw, meron itong isda, sinangag na kanin, lakatan na saging o kung anong meron sa bahay. Mainit na gatas. Para sa pangatlong araw, itlog, monay o pandesal, mansanas o kung anong prutas ang meron sa bahay. Mainit na tsokolate at gatas. Nakakita na ba kayo ng food pyramid? Ano nga ang hugis ng pyramid? Tama! Ito ay kahalintulad ng tatsulok. Pero, ano nga ba ang food pyramid? Ang food pyramid ay isang modelo na nilikha at dinisenyo upang gawing mas madali ang malusog, maayos, tama at masustansyang pagkain. Ang malusog na pagkain ay tungkol sa pagkuha ng tamang dami ng mga nutrisyon, protina, taba, bitamina, carbohydrate at mineral na kailangan ng isang individual upang mapanatili ang magandang kalusugan. Ang mga pagkain na naglalaman ng magkaparehong uri ng mga nutrisyon ay pinagsasama-sama sa bawat isa sa mga istante o level ng food pyramid. Nagbibigay ito ng mga pagpipilian ng iba't ibang pagkain kung saan maaaring makakuha ng ideya para sa isang malusog na dieta. Ang pagsunod sa food pyramid bilang isang gabay ay makakatulong sa iyo na makuha ang tamang balanse ng mga pagkaing nakapagpapalusog sa loob ng iyong calorie range. Nagbibigay ang mga ito ng mga mahalagang bitamina at mineral na kailangan ng katawan. Ang paglilimita sa mga ito ay mahalaga para sa malusog na pagkain. Mga istante o level ng food pyramid batay sa FNRI o Food and Nutrition Research Institute. Water at liquid. Ito ang nasa unang level o pinakababa ng food pyramid. Maaaring tubig at katas ng prutas. Importante ang sapat na dami ng tubig o liquid sa katawan. 6 hanggang 8 baso ang kinakailangang inumin sa araw-araw. Carbohydrates at grains. Ito ang nasa pangalawang level. Ito ang nagbibigay lakas at kadalasan ay nagpapabusog sa isang tao. Glow foods. Ito ang nasa pangatlong level ng pyramid. Ang mga pagkaing nasa level na ito ay ang glow foods, tulad ng mga prutas at gulay. Protein at dairy naman ang nasa pang-4 na level. Dairy, ito yung mga produkto na gawa sa gatas, tulad ng keso, yogurt, ice cream, at iba pa. Sweets at fats ang nasa tuktok ng food pyramid. Ito ay kailangan din ng katawan, ngunit makasasama kung dadamihan o sosobrahan. Ang mga pagkaing nasa level na ito ay ang mantika, asukal, asin, at iba pa.
Gamit ang balangkas ng pagkain, sino ang makakagawa ng menu para sa tanghalian at hapunan? Maaari ninyong i-comment o i-chat ang inyong sagot. Pipili lamang ako ng isang sagot sa tanghalian at isang sagot para sa hapunan. Okay, tingnan natin. Basahin ko nga. Ito, may mga nag-comment na. Mula kay Rain Chris Mond, ang sagot niya tanghalian. Okay, yung ulam niya, munggo at pritong galunggong. Kanin, latondan na saging, buko juice. Okay, isa pa para sa hapunan. Okay, mula naman kay Alejandra Vinluan. Ang sagot niya, ulam, tinolang manok, kanin, bayabas, tubig. Natutuwa ako at nasundan ninyo ang paggawa ng menu gamit ang balangkas ng pagkain. Ang mga susunod naman na aking tatalakayin ay mga alituntunin sa paggawa ng menu. Una, gawing batayan ang tatlong pangunahing pangkat ng pagkain. Ulitin ko, pag sinabi nating tatlong pangunahing pangkat ng pagkain, ito ay ang go, grow, at glow foods. Pangalawa, magplano ng menu para sa ilang araw o isang linggo. Ingatang hindi maulit ang ulam sa susunod na linggo. May pagkakaiba-iba dapat upang hindi magsawa ang bawat miyembro ng pamilya. Pangatlo, gamitin ang pagkaing nasa panahon. Ang mga ito kasi ay mura at sariwa na mabibili sa palengke. Kadalasan, mga gulay at prutas ang isinasaalang-alang dito. Tulad ngayon, ano-ano nga ba ang mga gulay at prutas na napapanahon? Pang-apat, magplano ng menu na madaling baguhin kung kinakailangan. Kung halimbawang hindi mabibili ang mga pangunahing sangkap para rito. Panlima, iwasang magdulot ng iisang uri ng pagkain sa isang hain o magkatulad na uri sa paghahain. Halimbawa ay pansit at sopas. Ang pansit at sopas ay parehong nagtataglay ng carbohydrates. Pang-anim, huwag magplano ng magpagkain parehong maasim o kaya ay may sarsa. Halimbawa nito ay ang paksiw at sinigang. Naku, baka masobrahan sa asim ang sikmura. Pampito, magplano ng pagkain kaakit-akit sa paningin at malasa kainin. Importante rin na maganda sa mata at masarap ang pagkain ihahanda upang ganahan sa pagkain ang buong pamilya. Pangwalo, huwag pagsabayin ang mga potahing nangangailangan ng parehong kasangkapang gagamitin. Pansyam, huwag pagsabayin ang potahing kailangang isilbi na bagong hango sa lutuan kung may kakulangan sa kagamitan. Pansampo, huwag pagsabaying ihain ang mahirap tunawin na pagkain sa katawan. Panglabing-isa, bigyang halaga ang mga kagustuhan at pagkain kailangan ng mag-anak. May ibang tao na hindi kumakain ng karne ng baboy o lamang dagat tulad ng isda at iba pa. Importante na maisaalang-alang ang mga ito. Sa pamimili naman ng mga sangkap sa pagluluto, narito ang mga dapat tandaan. Ang wasto at maingat na pamimili ng mga sangkap sa pagluluto ay isang paraan upang matiyak na mura, sariwa at masustansya ang sangkap na gagamitin. Sumangguni sa inihandang menu bago mamalengke. Sa ganitong paraan, malalaman kaagad ang mga sangkap na kakailanganin. Mainam din na ang mga ito ay makikita sa pamayanan. Bumili ng mga sangkap na napapanahon sapagkat ang mga ito ay mura na at masustansya pa. Iwasan ang paggamit sa pagluluto ng mga sangkap na may artificial food additives.
Ano nga ba ang artificial food additives? Kadalasan, ginagamit ang mga ito upang lalong maging malasa, makulay at hindi kaagad-agad mapanis o masira ang isang pagkain. Ang monosodium glutamate o MSG o mas kilala sa tawag na vetchin, artificial food coloring, sodium nitrite, artificial food sweeteners ay ilan lamang sa mga ito. May naiisip ba kayo ng mga pagkaing may artificial additives? Tama! Ang tosino, hotdog, soft drinks, candy at chichirya at iba pa ay may artificial food additives. Kailangang limitahan ang pagkain ng mga ito. Sunod na alituntunin, tingnang mabuti ang timbangan o sukatan upang hindi madaya sa pamimili. Alamin din ang kasalukuyang halaga ng mga bilihin at sikapin na makwenta ng tama ang mga pinamili. Nang sa ganoon, makasusunod pa rin sa itinakdang budget ng pamilya. Nakuha ba ang mga gabay sa matalinong pamimili? Ulitin natin ngayon ang mga alituntunin sa matalinong pamimili. Una, alamin kung anong sangkap ang dapat bilihin batay sa inihandang menu. Pangalawa, bumili ng mga sangkap na napapanahon upang makasiguro na mura at masustansya. Pangatlo, iwasang bumili ng mga sangkap na may artificial food additives tulad ng vetchin at iba pa. Pang-apat, alamin ang kasalukuyang halaga ng mga bilihin. Panlima, kwentahin ang halaga ng lahat ng pinamili. Ang galing! Natapos natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagpaplano at pagluluto ng masusustansyang pagkain. May mga katanungan pa ba kayo? Kung wala na, tingnan nga natin kung natandaan ninyo ang paksang ating napag-aralan. Sagutin ng tama kung wasto ang aking babanggitin na pangungusap at mali kung hindi wasto. Isusulat ninyo ang inyong mga sagot sa papel. Ulitin ko, sagutin ng tama kung wasto ang aking babanggitin na pangungusap at mali kung hindi wasto. Handa na ba? Mga magulang, pakigabayan lamang po ang mga anak natin sa pagsagot. Uulitin ko ng 2 beses ang bawat bilang. Unang bilang. Gamitin ang balangkas ng pagkain bilang gabay na susundin sa pagpaplano ng masustansyang pagkain. Ulitin ko, gamitin ang balangkas ng pagkain bilang gabay na susundin sa pagpaplano ng masustansyang pagkain. Pangalawa, ang 3 pangkat ng pagkain ay Go, Grow at Glow Foods. Ang 3 pangkat ng pagkain ay Go, Grow, at Glow Foods. Pangatlo, ang food circle ay isang modelo na nilikha at dinisenyo upang gawing mas madali ang malusog, maayos, tama at masustansyang pagkain. Ang food circle ay isang modelo na nilikha at dinisenyo upang gawing mas madali ang malusog, maayos, tama at masustansyang pagkain. Pang-4, gamitin ang mga pagkaing nasa panahon, mabibili ng mura at sariwa. Gamitin ang mga pagkaing nasa panahon, mabibili ng mura at sariwa. Panlima, piliin ang mga sangkap na may artificial food additives. Piliin ang mga sangkap na may artificial food additives.
Ngayon, i-correct na natin ang inyong mga sagot. Unang bilang, tama. Pangalawang bilang, tama. Pangatlong bilang, mali. Pang-apat na bilang, tama. Panlimang bilang, mali. Sino ang nakakuha ng 5? Magaling! Sa mga nakakuha ng 4 pababa, maaari ninyong balik-aralan ang mga sagot ninyo sa Compendium of Notes sa sining pantahanan, paitang 5. O dili kaya'y magtanong sa inyong guro. Sa mga tinalakay natin ngayon, maaari na ninyong tulungan si nanay sa pagpaplano at pagluluto ng masusustansyang pagkain para sa inyong pamilya. Sa pagkakataong ito, nais kong bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng malakas na palakpak dahil sa inyong mabuting pakikinig at aktibong partisipasyon para sa aralin natin ngayon. Okay, bago tayo magtapos, basahin ko ang katanungan. Okay, ang tanong niya mula kay Gian Cyver. Teacher, ano-ano po ang mga pagkain na mahirap na tunawin sa katawan? So, ang ilan dito ay ang processed foods tulad ng hotdog, yung mga fried na food, o pritong pagkain, yung mga delata, noodles, at iba pa. Sana nasagot ko ang iyong katanungan, Gian. Patuloy lamang po kayong tumutok sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw muli sa inyong lahat, lalo na po sa ating mga magulang at tagapaggabay. Maraming salamat po sa inyo. Ito po muli ang inyong guro, Mylene Marinog, na nagsasabing, kumain ng right upang maging all right. Hanggang sa muli. Paalam! Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac
Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Flor Salvador Laison, ang inyong teacher broadcaster para sa PE5. Mga bata, bago tayo magsimula, ihanda ang inyong sagutang papel, learning activity sheets, at ballpen. At syempre, dapat pumesto tayo sa komportabling lugar para sa maaliwalas na pag-aaral. Siguruduhin din natin na nasa kondisyon ang ating katawan. Kaya naman, ihanda na ang dapat ihanda para tuloy-tuloy ang masaya at maayos na at makabuluhang talakayan sa pag-aaral. Sit down and enjoy. Sa araling ito ay makikilala natin ang isa na namang larong Pinoy na mainam para sa isang batang katulad ninyo. Pero bago natin talakayin ang ating aralin, balikan muna natin ang nakaraang aralin, ang agawang base. Sabihin ang tama kung ang pamamaraan ng paglalaro ng agawang base ay wasto, at mali kung di wasto. Unang bilang. Sa agawang base, kailangan bawat grupo ay may bahay. Kung ang sagot mo ay tama, magaling mga bata. Sa ikalawang bilang, bumuo ng dalawang pangkat na may magkaibang na bilang. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga bata. Ikatlong bilang, sa larong ito, may iwang dalawa na magbabantay sa kanilang base para hindi ito maagaw. Kung ang sagot mo ay mali, magaling mga bata. Para naman sa pang-apat na bilang, maari lamang makalaya ang presong manlalaro kung mahahawakan o matatapik ng kakampi at hindi na ito maglaro muli. At maari na itong maglaro muli. Kung ang sagot mo ay tama, magaling mga bata. At ang panghuling bilang, ang larong agawang base ay nagpapaunlad sa bilis sa pagtakbo at liksi sa paggalaw. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay mga bata. Ako'y nagagalak at natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang aralin. At ngayon mga bata, magpapakita ako ng mga larawan ng mga larong Pinoy sa bansa. Pagmasdan ninyong mabuti. Sa unang larawan, matutukoy ba ninyo kung anong larong Pinoy ito? Tama! Ito ay patintero. Magaling mga bata. Sa pangalawang larawan, pagmasdang mabuti. Matutukoy ba ninyo kung anong larong Pinoy ito? Mahusay mga bata. Ito ay agawang base. Sa ikatlong larawan, matutukoy ba ninyo kung anong larong Pinoy ito? Tama! Ito ay luksong tinik. Magaling mga bata! At ngayon, may paparinig akong kwento mga bata. Makinig kayong mabuti. Ayan, makinig kayong mabuti mga bata. Ito ay may pamagat na lawin at sisiw. Noong araw, magkaibigan si Inahing Manok at si Lawin. Minsan,
nang hiram ng singsing si inahing manok kay Lawin upang gamitin niya sa pista sa kabilang nayon. Naroon si Tandang at ibig ni inahing manok na maging maganda sa paningin ni Tandang. Tinanggal ni Lawin ang suot niyang singsing at ibinigay niya ito kay inahing manok. Ingatan mong mabuti ang singsing ko, inahing manok. Napakahalaga niyan sapagkat bigay pa yan sa akin ng aking ina. Bilin ni Lawin. Maluwag sa daliri ni inahing manok ang hiniram na singsing. Ngunit, isinuot pa rin niya ito. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nagbihis na si inahing manok. Suot niya ang hiram na singsing at pumunta sa kabilang nayon. Maraming bisita ang dumalo at nagsasayawan na nang dumating si inahing manok. Nang makita siya ni Tandang, niyaya kaagad itong sumayaw. Tumagal ang sayawan hanggang sa antukin na si inahing manok. Kinaumagahan, napansin ni inahing manok na nawawala na ang hiniram niyang singsing kay Lawin. Takot na takot si inahing manok na baka tuluyang mawala ang hiram na singsing. Kaya hanap dito, hanap doon, kahig dito, kahig doon ang ginawa ni inahing manok. Hindi niya nakita ang nawawalang singsing. Nang nalaman ni Lawin ang pangyayari, galit na galit ito at sinabi na kapag hindi makita ni inahing manok ang singsing, ay kukunin at dadagitin niya ang mga sisiw ni inahing manok. Araw-araw ay naghahanap si inahing manok ng nawawalang singsing. Maging ang iba pang inahing manok ay tumulong sa paghahanap upang hindi dagitin ni Lawin ang kanilang mga sisiw. Ngunit hindi pa rin nila nakita ito hanggang tuluyan ng magalit si Lawin kay inahing manok. Magmula na noon hanggang sa kasalukuyan ay di pa nakikita ang nawawalang singsing. Kaya, dinadagit pa ni Lawin ang mga sisiw ng inahing manok. At dyan nagtatapos ang ating kwento na may pamagat na Lawin at Sisiw. Ayan, mga bata, nagustuhan ba ninyo ang kwentong Lawin at Sisiw? Mabuti naman kung ganon. At dahil dyan, may nakahanda akong mga tanong na inyong sasagutin base o tungkol sa inyong napakinggang kwento. Handa na ba kayo, mga bata? Umpisahan na natin sa unang tanong. Ano ang pamagat ng kwento? Magaling, mga bata! Ang pamagat ng kwento ay Lawin at Sisiw. Para naman sa ikalawang bilang, ano ang hiniram ni inahing manok kay Lawin? Tama! Ang hiniram ni inahing manok kay Lawin ay singsing. Para naman sa ikatlong bilang, ano ang nangyari sa singsing na pinahiram ni Lawin? Mahusay, mga bata! Nawala ang singsing na pinahiram ni Lawin. At sa pang-apat na bilang, ano ang naramdaman ni Lawin nang nalaman na nawawala ang singsing? Tama! Nagalit si Lawin nang nalaman na nawawala ang singsing. At para naman sa panghuling bilang, anong dapat gawin sa mga bagay na hindi mo pag-aari o iyong hiniram? Magaling, mga bata!
Dapat pag-ingatan at isauli ang mga bagay na hiniram. Alam kong nagustuhan ninyo ang inyong napakinggang kwento, mga bata. Alam nyo ba na ang inyong napakinggang kwento ay may kinalaman sa ating bagong aralin ngayon? Ito rin ay isang larong Pinoy sa ating bansa na kung tawagin ay lawin at sisiw. Saang lugar kaya dapat laruin ang lawin at sisiw? May idea ba kayo, mga bata? Tama! Kailangan ng isang malawak na lugar kung saan malayang makakakilos ang mga manlalaro. Tingnan muna ang lugar upang siguraduhin walang nakakalat na maaring makasakit sa manlalaro. May naisip na ba kayong lugar na paglalaruan, mga bata? Ngayon naman, pag-aaralan natin ang mga paghahanda upang mailaro ng tama ang larong lawin at sisiw. Una, bumuo ng 2 pangkat na may bilang na 6 o higit pa. Pangalawa, ayusin ang mga miyembro mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamatangkad. Pangatlo, pumili ng pinakamalakas na manlalaro na siyang maging leader o nasa unahan ng hanay. Karamihan dito ang pinakamatangkad sa grupo. At ang pang-apat, mamili rin ng isa pang maliksing manlalaro na siyang nasa hulihan ng hanay. Karamihan dito ay ang pinakamaliit sa grupo. Panuntunan naman sa paglalaro ng lawin at sisiw ang susunod nating tatalakayin. Una, hahawakan ng mga sisiw ang bewang ng kanilang kaharap. Ang inahin ay mananatili sa harap ng linya. Pangalawa, tatayo ang lawin sa harap ng inahin. Pangatlo, sa signal na go, susubukan ng lawin na hulihin ang mga sisiw. Poprotektahan naman ng inahin ang kanyang mga sisiw sa pamamagitan ng pagharang sa lawin gamit ang kanyang braso. Pang-apat, tuwing gagalaw ang inahin, kailangang masundan ito ng mga sisiw upang hindi sila makuha ng lawin. Panglima, kapag naputol ang linya, kailangang makabalik ang mga sisiw sa linya. Pang-anim, kapag nakahuli ang lawin ng sisiw, ang sisiw na ito ay magiging bagong lawin. Ang dating lawin naman ay sasali sa linya bilang isang sisiw. At ang panghuli, magsisimula muli ang laro. At ngayon ay makakapanood kayo ng isang video sa paglalaro ng lawin at sisiw. Handa na ba kayong manood, mga bata? Ayan, mga bata, anong masasabi ninyo sa inyong napanood? Masaya bang laruin ang larong lawin at sisiw?
Excited na ba kayong laruin ito kasama ang inyong mga kalaro? Ano kaya ang nililinang sa paglalaro nito? Tama! Ang larong lawin at sisiw ay tumutulong sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagiging mabilis at maliksi. Nagagamit din dito ang lakas at tatag ng kalamnan. Pangalawa, ang iyong kagalingan sa pagtakbo at pag-iwas ay masusubukan. Ang iyong pagiging alerto, lakas at koordinasyon ay makikita sa larong ito. Pangatlo, ang pagpapahusay sa iyong health-related at skill-related components ay makakatulong sa pag-iwas sa sakit, pagdadagdag ng stamina, at pagsasaayos ng iyong timbang. Para naman sa inyong karagdagang kaalaman, ang larong lawin at sisiw ay tinatawag ding touch of the dragon's tail. Hablutin mo ang buntot ko at iba pa. Sa paglalaro nito, kailangang maging listo at maliksi upang maagaw ang panyo. Kailangan ng mga sisiw ang proteksyon katulad ng isang manlalaro. Layunin ng inahin na iiwas ang kanyang mga sisiw mula sa kamay ng lawin. Alam kong nag-enjoy kayo sa ating talakayan ngayon. At excited na kayong maglaro. Pero bago kayong maglaro, magkakaroon muna tayo ng maikling pagsusulit. Handa na ba kayo mga bata? Pakikuha ang inyong learning activity sheets, sagutang papel, at ballpen. Para naman sa gawaing 1, may ipapakita akong flashcard at ayusin ang mga titik upang mabuo ang wastong salita. Unang flashcard. Ayan, mga bata. Ano kaya ang nabuo ninyong salita? Magaling! Maliksi ang nabuong salita. At para naman sa pangalawang flashcard. Pagmasdang mabuti. Magaling mga bata, ang nabuong salita ay mabilis. At para naman sa ikatlong flashcard. Pagmasdang mabuti. Ayan, tignan niyong mabuti. Ano kaya ang nabuong salita? Tama! Ang nabuong salita ay lakas. At sa pang-apat na flashcard? Pang-apat na flashcard? Pagmasdang mabuti. Ayan, mga bata. Ang nabuong salita ay alerto. At para naman sa panghuling flashcard, ayan, pagmasdang mabuti. Ang nabuong salita ay malusog. Magaling mga bata. Para naman sa gawain 2, piliin ang titik ng tamang sagot. Alin sa mga sumusunod ang hindi maituturing na larong Pinoy? A. Tumbang preso. B. Lawin at sisiw. C. Basketball. D.
patintero. Ulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang hindi maituturing na larong Pinoy? A. Tumbang preso, B. Lawin at sisiw, C. Basketball, at D. Patintero. Kung ang sagot mo ay letter C, basketball, magaling mga bata. Para naman sa pangalawang bilang, ang mga sumusunod ay nililinang sa paglalaro ng lawin at sisiw, maliban sa isa. A. Pagiging maliksi, B. Pagiging mabilis, C. Pagiging alerto, D. Pagiging makupad. Kung ang sagot mo ay letter D, pagiging makupad, mahusay mga bata. At para naman sa ikatlong bilang, alin sa mga sumusunod ang dapat taglayin ng isang batang manlalaro sa paglalaro ng lawin at sisiw? A. Magalit sa mga kalaban kung natalo, B. Tanggapin ng maluwag sa kalooban kung natalo, letter C. Umiyak kung natalo, at letter D. Hindi na muling sasali sa laro. Ulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang dapat taglayin ng isang batang manlalaro sa paglalaro ng lawin at sisiw? A. Magalit sa mga kalaban kung natalo, B. Tanggapin ng maluwag sa kalooban kung natalo, C. Umiyak kung natalo, at D. Hindi na muling sasali sa laro. Tama! Kung ang sagot mo ay letter B, tanggapin ng maluwag sa kalooban kung natalo. Magaling mga bata! At para naman sa pang-apat na bilang, saang bahagi ng katawan inilalagay ang dalawang kamay tuwing maglalaro ng lawin at sisiw? A. Baywang, B. Balikat, C. Tuhod, D. Leeg. Uulitin ko. Saang bahagi ng katawan inilalagay ang dalawang kamay tuwing maglalaro ng lawin at sisiw? A. Baywang, B. Balikat, C. Tuhod, D. Leeg. Kung ang sagot mo ay A. Baywang, mahusay mga bata. At para naman sa panghuling bilang, alin sa mga sumusunod ang nagpapahusay ng iyong health-related at skill-related components ay makakatulong maliban sa isa? A. Pag-iwas sa sakit, B. Pagdadagdag ng stamina, C. Pagiging lampa o sakitin, D. Pagsasaayos ng iyong timbang. Tama! Kung ang sagot mo ay C. Pagiging lampa o sakitin. Magaling mga bata! Salamat sa inyong pakikinig at kooperasyon. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. At para naman sa karagdagang gawain, lagyan ng check kung ang sinasaad ng pangusap ay tungkol sa larong lawin at sisiw ay tama, X, kung mali. Ang lawin, unang bilang, ang lawin at sisiw ay tinatawag ding touch of the dragon's tail. Number 2, sa paglalaro nito, kailangan maging listo at maliksi upang maagaw ang mga sisiw. At number 3, piliin ang pinakamahinang manlalaro na siyang maging leader na nasa unahan ng hanay. Ayan mga bata, napakabilis ng oras, di ba? Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin. Watch us live on Facebook.
Like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Muli, ako si Flor Salvador Laison na nagsasabing, ang batang Tarlakenyo ay may masigla at malusog na katawan at isipan. Kaya mag-aral mabuti upang buhay ay bubuti. Hanggang sa muli, paalam mga bata! Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Hi everyone! Maya Paugtog! Good afternoon, magandang tanghali. Siyempre, nandito naman po ang inyong mga dalawang partners dito sa ating RTV Tarlac Channel 26 over our station DCTC and sa ating Facebook Live. Leng Lopez Chamson po! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan. Welcome po sa ating break. Live na live po tayo ngayon sa ating Facebook. Ayan. Nag-iinit na yung mga viewers natin. Ate Leng, yung mga nagpapa-shoutout. Pero dyan muna kayo. Magandang hapon. Ito po si Lynn Gabilan. Ayan. So hanggang 1:00 po tayo ng hapon because by 1 o'clock at exactly 1 o'clock, panghapon na klase tayo. Yung grade 8 and 9 na po sa Aral TarlakHenyo. Ayan, dyan lamang po kayo. Okay, relax lang. Enjoy nyo muna yung inyong lunch. Ito yung inyong lunch break, kaya namnamin ninyo yung inyong tanghalian. Diba, Tileng? Yes, at medyo maikli lang yung oras natin, ha? Pero mamaya, babalik kami. It's a big surprise for everyone, yung mga watchers and listeners natin. Bati-bati muna tayo. Shout out tayo. Teachers of Banban Central Elementary School. Magandang tanghali kay Maria Monesa de Belen, kay Noemi Benemile, tama ba yun? Lizelle Figueroa and Trixia Gay Nagit. Ayan. Ang ating mga teachers po from Banban Central Elementary School. Yan yung ating unang pagbate at sigurado, eto na, Lynn. Sangkatutak yung ating mga, syempre po, yung mga viewers, yung mga nagpapashout sa atin. So, start na! Yes, hello, magandang hapon. Ayan, kay Miss Anita Infante Tulabot. Magandang hapon kay Raven Joyce Bautista, Jarina Miliam, Cassandra Cortez, good afternoon. Jerina, ayun, sinabi ko na, si Jerina. Nenita Guillermo, magandang hapon. Ayan, ang dami actually, na-appreciate po nila, yung ginagawa po ng ating mga teacher broadcasters. So, yan na talaga naman pong kagagaling, 'di ba? So, ayun, binabati po natin lahat ng mga nanonood ngayon diyan sa may Susuba. Ayun, sa Kapas Tarlac po at sa may Barangay Talaga, Manlapig, ayan, at sa Victoria po, yung Victoria National High School, at dyan din po sa Concepcion. Ayan, sila po yung lagi nating nakikita, Ate Leng, 'di ba? Na lagi pong nagko-comment sa ating message box. Magandang hapon sa inyo lahat. Yes, Ate Leng. Sige, ikaw muna. Tuloy-tuloy mo lang. Opo, banggitin ko na rin. Biglang nawala eh. Oo nga po, nawala tayo sa FB. Live po tayo ngayon. Ayan, yung may mga nasa harapan po ng television sets nila, nasa Channel 26 po kami. RTV Tarlac Channel 26. And of course,
napapakinggan din po ninyo kami ngayon sa radyo, sa 828 DZTC Radyo Pilipino. Kaya magandang hapon po sa mga, ayun, yung mga walang, siguro ay naka-cable na ngayon, di ba, Tileng, naka-cable na sila, pero may radyo pa sila, na naka-monitor sila ngayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po yung schedule natin this afternoon, Ate Leng. Opo. So, 1 to 1:25, Lynn, di ba? 1 to Opo. 1:25, grade 8. Ready na ba kayo? By this time siguro, nakakain na sila, Lynn, ano? Opo. So, ang first subject, o first lesson, after kami ni Lynn, ay English. Tama? Yes. Opo. English. So, wala pa tayong teacher. Mamaya-maya pa natin malalaman kung sino yung ating teacher broadcaster. Susundan po ito ng 1:30 to 1:55. Ayan. Araling panglipunan ni Teacher Arvin B. Lee. Tapos susundan po ng 2 to 2:25, EPP ni Teacher Broadcaster Christine G. Puno. Then 2:30 to 2:55, si Teacher Jeffrey De Jesus. Okay, tama ba yun? Si Ryan Christian kanina sa EPP, sorry po, ano? Opo. At nabanggit ko si Teacher Jeffrey. So, Teacher Jeffrey, MAPE ang subject niya. Pero baka may konting changes lang pamaya-maya kasamang Lynn, ano? Opo. At as we go on po, malalaman nyo kung ano yung big story natin na aabangan nyo po. So, para ma-excite naman kayo, di ba? So, Lynn. Yes, opo, ano. Anyway, ito po yung schedule natin para sa mga grade 9 naman. Ayan, mga junior high school din. English po yung kanilang first period, mamayang 3 o'clock and hanggang 3:25. And then from 3:30 hanggang 3:55, si Teacher Louie Blanco naman po ang magtuturo ng Araling Panlipunan. Ayan. And then, followed by yung EPP po with Teacher Lea Domingo, 4 o'clock hanggang 4:25. 4:30 hanggang 4:55, MAPE naman, si Teacher Christian Baluyot. Pero gaya nga po ng sabi ni Ate Leng, may mga konting changes tayo later. Ano? So, malalaman din po ninyo yan kasi napaka-importante po, napaka-makasaysayan nitong araw na ito. Ayan. Kaya dapat tutok lang sila, ha? Opo. Tutok lang, hindi lang everyday, hindi lang today, yung ating napakahalagang kaganapan pamaya-maya. Yes, Ate Leng. Okay. Okay. Medyo wala pa eh. Wala pa yung ating mga babatiin dito. Baka ikaw, ready ka na ba dyan? Ayan, nanonood po ulit si Sir Alex Puaching from Capas National High School. Ayan, good afternoon Sir Alex. Good afternoon kay Miss Christine Sumay Season who's watching us right now. Good afternoon din sa'yo. Good afternoon din kay Ethan James Apostol from Victoria National High School, Grade 8 Pineapple. Magandang hapon sa'yo, Ethan. Good afternoon din, watching from ECN VHS. Ano kaya yun? Parang pinahulaan pa sa atin ni Gian Gahes. Magandang hapon sa'yo. Magandang hapon din kay Miss Nicole Nantin Gragasin. Ayan, nakamonitor po sila ngayon sa ating Facebook page. Yes, Ate Leng? Good afternoon po, Christine Ann Sumay Season. Ayan, bumati na rin siya. Okay, Ayun. happy afternoon, Moncada National High School and Carino Elementary School. Teacher kayo doon? Ayun, kaya Wow. pala talagang hindi nakakaligtaan. Thank you, thank you. Ito yung mga ICT natin, ano? Sabi nga niya kanina, wala na po kayong problema sa amin dahil eto na, maganda na yung mga ano namin, yung mga sulat namin. Nagle-level up na tayo, Ate Leng. Naka-printed na, Lynn, oo. Printed na yung mga reminder namin dito mula sa aming mga ICT assessments Yes. po natin. Mga teachers din po to, ha? Yes. Teacher broadcasters po ito mga to. Ito mga kasama natin ngayon. Okay, Christine Ann Sumay Season. Yes, good afternoon. Kay Milin Tobias Manalad. Good afternoon po. Watching from Capas National or CPN East. Concepcion. Concepcion. Opo. Okay. At meron ka na dyan? Medyo ang bagal yata nung aking Well, anyway, ito pa rin po ang Aral TarlakHenyo, ano? Wala pa po yung lesson proper, break muna. Syempre, 'di ba kahit sa face-to-face naman po talagang meron tayong lunch break. Meron tayong recess, 'di ba? So ito 'yon. Lunch break muna po yung
sila teacher broadcasters natin. Kaya ito yung time natin para makabate sa mga listeners, sa mga viewers natin, ayan, yung mga Facebook followers natin ngayon. I-share lang po ninyo kami, ayan, at i-like nyo po yung page natin, yung RTV Tarlac Channel 26. Ayan. Hanapin nyo lang po yan, hanapin nyo dun sa search bar sa Facebook, tapos i-like nyo, tapos i-check nyo na rin yung notification niya para at least kayo po ay nano-notify kapag ka nagla-live na tayo. 'Di ba? Automatic 'yun para at least hindi po kayo nahuhuli. Lalo na po sa mga parents, yung mga momshies na gusto pong matulungan yung kanilang mga anak na mag-aaral, mga grade 4, grade 5, grade 8 and 9, ayan, para nagagabayan po sila nila teacher broadcasters natin. Teacher broadcasters, ibig sabihin po, mga qualified, mga certified teachers po talaga, yung mga nagtuturo po sa mga anak ninyo. Ayan, kasi alam po natin, naiintindihan po natin na medyo nahihirapan kayo sa pagsagot ng mga modules nyo, 'di ba? Lalo na siguro pagka math at saka MAPE. Ayan, yan yung medyo may pagka-technical na kailangan talaga ng gabay. So, buti na lang kasama po yan dun sa mga tinatawag po nating Most Essential Learning Competencies or MELCs, 'di ba? Kaya kabilang po yan dun sa mga itinuturo po ng ating mga teacher broadcasters. Ito pong MAPE at saka yung math na talaga naman pong nakakapagpakunot ng noo. At talagang, pipigain mo talaga yung utak mo kapag, di ba, nakikita ko sa mga pamapamangkin, ayan, sa mga pinsan, talagang bubuhusan mo siya talaga ng energy, Ate Leng, di ba? Kaya we're very thankful at nakaisip po sila ng ganitong proyekto. Itong DEPED at saka syempre yung office po ni First District Tarlac Congressman Kong Charlie Cojuangco. Buti na lang meron tayong Aral TarlakHenyo. Diba, Teleng? Yes, tama yan. And banggitin ko din dahil hanggang ngayon, birthday pa. Birthday pa. Happy birthday, Dr. Marieta C. Lacsina, Principal 2 ng Banban Central Elementary School from Mineal and Consuelo. So, nako, yung pagbati natin TV na, radyo pa, at saka FB Live pa, no? Opo. So, tatlong media platform. At siguro, ito yung very memorableng birthday ni Dr. Marieta C. Lacsina, ang ating Principal 2 from Banban Central Elementary School. Okay, bakit kaya hindi kumikilos itong aking ano kaya ang nangyari sa aking FB Live dito? Anyway, so tama po ang ating kasamang si Lynn, Yan yung mga subjects, math, and MAPE na talagang medyo technical, Kaya kailangan talaga yung masusing pagsubaybay ng ating mga teacher broadcasters natin. Yung mga teacher broadcasters natin, na mga teacher talaga, yung mga ICT natin, mga teacher talaga, yung mga nurse lang ang hindi, nurse sila. Nurse talaga sila. Pero totoong nurse naman, hindi naman po joke na nurse. Yes, diba? totoong nurse po yung mga yon, Nagpapasalamat po kami, hindi lang po kami ang di ba, ang inaalagaan po nila sa aming mga BP, sa aming mga body temperature, at magkaminsan pag medyo nahihilo-hilo ka dyan, di ba, nakahanda pa yung mga gamot nila. So, thank you so much sa mga nurses natin. So, eto na, may pumasok na isa. Jocelyn Rombawa Bautista, good afternoon po. Watching from Ventinilla High School. Saan na kasi itong Ventinilla High School? Bayan po ng Paniki. Ayan. Jocelyn, thank you so much. At hindi ko alam kung bakit napakabagal ng aking cellphone ngayon. At alam ko may mga pagbati ka na rin dyan, Lynn. Opo, binabati lang natin yung pong mga nandyan sa may Santa Lucia High School. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat po dyan na nakamonitor po ngayon. Ayan. Alam mo, Ate Leng, yung mga kapitbahay ko nga, kasi yung nanay ko, ito po yung number 1 na fan ko. So,
meron kaming konting ano lang doon sa bahay. Tapos may mga bata doon na naglalaro, nagpupunta sa amin. Sabi niya, eto, anong grade ka? Lahat tinatanong niya yung mga bata doon eh. Grade 4. O pag grade 4 ka or grade 5 ka, makinig ka dito ha, manood kayo ng ganito, ganyan. Pinopromote niya, yung ating RTV, ha? At ibang klase pong fan ang nanay ko. Alam niyo ba, kapag umaga po, nagwawalis po yan sa aming bakuran, dala-dala niya yung kanyang mini transistor, Ate Leng. Parang nahihiya tuloy ako kasi pag nilalakasan daw po niya. Pag ikaw na yung sabi niya gano'n, nilalakasan ko yung radyo. Sabi niya gano'n, para naririnig ng mga kapitbahay yung boses mo. Kaya pag uwi ko, gusto ko parang gusto ko umuwi yung madilim na. Yung hindi na ako makikita. Kaya magandang tanghali po sa mga kapitbahay namin dyan sa Kapas, sa Patling. O, diba? Patling. Natatawa yung mga kaopisina ko dati at pag binabanggit ko yung Patling, meron daw palang lugar na yun. Oo naman. Inaabot po kami ng Betchin. Hindi naman kailangan. At saka, Lynn, hindi lang yun. Ang Patling Ang dami kayang doon. Ang daming mga residente po sa Patling, di ba? Opo. At saka, big time na kami Doon na nakikita yung mga magagandang mga dilag gaya ni Lynn. Pag sinearch mo po ang Patling, ang lalabas sa'yo ay New Clark City. Yes. Okay na, Ate Leng? Okay New na daw? Clark City. So, antabay lang, tutok lang sa ating mga teacher broadcasters and siguro pamaya-maya ay meron po tayong isang makasaysayang programa today, Thursday, Feb 18. So, Leng Lopez Thompson po saying, tiyan lang kayo and stay safe. Yes, maraming salamat po. Magandang hapon po and stay lang po sa mga grade 8 and 9 natin. Good afternoon. Thank you. Stay safe. God bless. This has been Lynn Gabilan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong
nakatira hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Judy May Machado, your teacher broadcaster for English Grade 8. Happy afternoon, learners! How are you today? I hope everyone is feeling great. Today is our 6th episode of Learning in English 8 for the second quarter. So, join me now as we explore, learn, and express positive and negative message. So, have your Module 5 ready, pen and paper to write on, and be in a place where you are most comfortable. Again, have your Module 5 ready, your pen and paper to write on, and be in a place where you are most comfortable. Before we begin, let me check how well you know our lesson. In the recent episode, you learned about positive and negative message. Can you recall what is a positive message? That's good. Positive message is a type of communication that provides good news, acceptance, or congratulations in the workplace. These are messages that show thanks, provide recommendations, motivation,
or encouragement. For example, when your mother says, "You make me so proud." When your friend says, "You always have my back." Or when your crush says, "You look beautiful today." Those are examples of positive messages. What about negative message? Very good. Negative message is a type of communication that conveys negative or unpleasant information. Messages that are likely to disappoint, upset, or even anger you are negative message. Let's say, for example, I broke my cell phone. Almost 6,000 Filipino died of COVID-19. Or, I don't like apples. And those are examples of negative messages. Do you find it easy to understand? That's good if you do. This time, enrich yourself by doing the activities in your module. Are you ready? Alright, lend your ears and eyes on your module. Don't forget your pen and paper to write on your answers. Now, I want everyone to open your module to page 6 and look for Activity 1 Word Hunt. You have 1 minute to look for 10 valid English words in the puzzle below. The words may be formed downward or sideward. Again, you are going to look for the 10 valid English words in the puzzle. They may be formed downward and sideward. Your 1 minute starts now. Are you successful in finding the 10 valid English words? Great! What words have you found? Let's begin with the words that we found horizontally. Please be ready. Gift, home, war, dirty, and joy. Again, gift, home, war, dirty, and joy. Next are the words we found vertically. These are birthday, hate, punishment, failed, and love. Again, birthday, hate, punishment, failed, and love. Did you get the answers correctly? Well done, everyone! It's time for you now to do Assessment 1, Write It. This is on page 7. Do you still have the 10 words you found on Activity 1? Okay, group them according to the message they conveyed. Write the words that show positive message in the first box
and words that show negative message in the second box. Again, group them according to the message they conveyed. Write the words that show positive message in the first box and words that show negative message in the second box. You have 1 minute. Are you done, my dear students? Now, we check your answers. The words that show positive message are love, joy, gift, birthday, and home. And the words that show negative message are punishment, dirty, war, failed, and hate. Did you get the correct answers? Nice going, my dear learners. Keep it up. Now, on the same page, you will see activity 2, Shall We Talk? I will read the conversation twice between Martha and John. Afterwards, we're going to read together. Okay? Alright. So John said, I find modular learning difficult. So why would I bother to answer the activities myself if I can just look at the answer key for the correct answers? Martha answered, Don't do that. Answer key in the module is designed to help us check if we really understand the lesson. I believe you are smart. You can answer the activities in the module without cheating. Now let's read together. John, I find modular learning difficult. So why would I bother to answer the activities myself if I can just look at the answer key for the correct answers? Martha, don't do that. Answer key in modules is designed to help us check if we really understand the lesson. I believe you are smart and you can answer the activities in the module without cheating. What is your reaction and the conversation between Martha and John, who conveyed a positive message and a negative message? Why did you say so? You can share your thoughts to your family members. If you're asking me about my own reaction, I would agree to Martha. The answer key is there to know what you have learned and where did you go wrong. After all, mistakes are part of being a student. We learn more by doing wrong than being right. Now go to page 8 of your module and look at the assessment to bad news or good news. Identify whether the following headlines are bad news or good news
and list down the words that help you come up with the answer in each number. I will read each headline twice. Number 1. Duterte's satisfaction rate back to excellent. Duterte's satisfaction rate back to excellent. Is this a positive message or a negative message? Let's go to number 2. Over 5,000 poor Bulakeños benefit from DOLE livelihood aid. Over 5,000 poor Bulakeños benefit from DOLE livelihood aid. Number 3. President Donald Trump has tested positive for the coronavirus. President Donald Trump has tested positive for the coronavirus. Number 4. Manila NAIA ranks 10th in the World Airport Awards for Most Improved Airports in the World 2018. Manila NAIA ranks 10th in the World Airport Awards for Most Improved Airports in the World 2018. Number 5. Millions unemployed in the Philippines. Millions unemployed in the Philippines. And yes, down to the last number. 1,652 farmers receive land titles. Support projects in Cordillera region. 1,652 farmers receive land titles. Support projects in Cordillera region. Have you identified the good news and the bad news? All right. Let's check your answers now. Number 1 is good news because of the word excellent. Number 2 is good news because of the word benefit. Number 3 is bad news because of coronavirus. Number 4 is a good news because of the word award or improved. Number 5 is bad news because of the word unemployed. And lastly, 6 is good news because of the word receive. Right, that one I know is a bit challenging, but I'm glad you made it through. This time, we are almost done, and let's read and answer the questions that follow. Paragraph 1. Blaming the government and concerned state institutions has become the favorite pastime of many Filipinos on social media. People tend to look outward and put blame on others, instead of focusing on what they can do on their own to help curb the spread of the disease. Despite the consistent public calls of local and international government and health agencies, some people still choose to ignore protocols in practicing the minimum health standards.
What is the first paragraph about? Does it convey positive or negative message? That's right. The paragraph conveys a negative message because it tells about the Filipinos who put blame on the government instead of focusing on what they can do on their own to help curb the spread of the disease. Let us read the second paragraph. We sink or swim in this country, so we have no other choice but to move as one. And we cannot simply pin all our hopes on the discovery of a vaccine that is supposed to provide immunity. This is the best time to let the Filipino spirit take us through this pandemic. As one Facebook post said, "Pandemic ka lang, Pilipino kami." What is the second paragraph all about? Does it convey positive or negative message? Perfect! It conveys positive message because it talks about the resiliency of the Filipinos in this time of pandemic. Nicely done, everyone. Can you believe it? We are down to the last activity. Now go to page 9 and look at the assessment 3, Mark My Word. I will read each paragraph and you have 30 seconds to underline the sentence that conveyed positive message and box the sentence that conveyed negative sentence. Is that clear? Again, underline the message that conveyed positive message and box the sentence that conveyed negative message. Let's have number 1. Political conflict in Korea resulted to the division of the region in 2 countries, the South Korea and the North Korea. Even so, these 2 countries will share the same culture and traditional values. Korea now is divided by boundaries in which citizens in each country are not allowed to cross such boundary. However, despite such boundary, Korea is still united by culture. Now you have 30 seconds to underline the positive message and box the negative message. Let's see if you get the correct answers. The sentences that conveyed negative message are sentence number 1 and sentence number 3. And the sentences that conveyed positive message are sentence number 2 and sentence number 4. Now let's have number 2. Korean trend among Filipino teenagers has no negative effect because it is just a fad at this moment.
This trend will give opportunity for Filipinos to learn a thing or two about how good Korean culture is. However, many believe that because of this trend, Filipino teenagers forget their sense of identity. This may mean that they could wish to be a Korean instead of being a Filipino. Now you have 30 seconds to answer. Let's check your answers now. Sentence 1 and 2 conveyed positive message. And sentence 3 and 4 conveyed negative message. Again, sentence number 1 and 2 conveyed positive message. And sentence 3 and 4 conveyed negative message. Alright, you're done, learners. You made it with flying colors today. It's time for you now to do an activity alone. So let's read, or you will read carefully the two short stories found on page 11 and 12. And write the negative and positive message that each story conveyed. Again, read carefully the two short stories found on page 11 and 12 and write the negative and positive message that each story conveyed. Of course, you have to submit your answers to your English teacher. I know you can do it, so keep going, learners. Again, don't forget to submit your answers to your English teacher. Okay? Alright, I hope you learned a lot today. Again, I am Judy May Machado, your anchor teacher for today, saying that a little progress is better than no progress at all. See you next time! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 DZTZ Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw. Narito tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigilo kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi na patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginoong Arvin Lee, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na mga impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikawalong baitang, nakasalukuyang nakasubaybay sa ating live broadcast. Kung kayo po ay may mga katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, ay maaari kayong mag-text sa aking numero 0938-0789-207. Inuulit ko, ang aking numero 0938-0789-207. Kaya text na! Mga giliw kong mag-aaral, pinapaalala kong muli ang ating kasunduan bago simulan ang ating talakayan. Una, siguraduhin na kayo ay nasa komportableng lugar habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Pangalawa, ihanda ang inyong module, ballpen, at papel na gagamitin sa ating pag-aaral. At panghuli, iwasan ng paggawa ng ibang bagay at ituon ang sarili sa paksang talakayin. Batid ko na kayang-kaya ninyo yang gawin. Balikan muna natin ang ating paksang tinalakay noong nakaraang linggo. Subukan ninyong pagtugmain ang 5 pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Sa gawing itaas, nakasulat sa bawat puzzle ang mga kaganapan. Sa unang puzzle, ang pagkakatatag ng Holy Roman Empire. Sa ikalawang puzzle, ang manorialismo. Sa ikatlong puzzle naman, ang pag-iral ng sistemang feudalismo. Sa ika-4 na puzzle, ang paglakas ng simbahan. Sa ika-5 puzzle, ang paglulunsad ng mga krusada. At sa gawing ibaba naman, nakasulat ang mga numero na nakapaloob sa bawat puzzle. Meron tayong 1, 2, 3, 4, at 5. Para sa balik-aral, ihanda ang inyong sagutang papel at ballpen at isulat sa sagutang papel ang mga numero kung papaano ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan sa Europa sa gitnang panahon. Handa na ba kayo? Kung ganon, magsimula na tayo sa ating balik-aral.
Atin nang iwasto ang inyong mga sagot sa ating balik-aral, ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan. Ang una ay numero 4, ang paglakas ng simbahang Katoliko. Ang pangalawa ay numero 3, ang pag-iral ng sistemang feudalismo. Ang pangatlo ay numero 1, ang pagkakatatag ng Holy Roman Empire. Ang pang-apat ay numero 5, ang paglunsad ng krusada. At ang pang-5 ay ang numero 2, ang manorialismo. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? Batid ko na marami. Kung hindi man, may pagkakataon ka pang makabawi sa susunod. Tinalakay natin sa nakaraang aralin ang tungkol sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Sa paksang ito, nagkaroon tayo ng malinaw at malawak na kaalaman tungkol sa iba't ibang pagbabago. At isa sa mga pagbabagong ito ay ang paglakas ng simbahang Katoliko. Na hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa ring matatag. Kung sa nakaraang talakayan, tinalakay ang tungkol sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon, ngayon ay handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Game na ba kayong mag-aral at matuto dito sa Aral TarlakHenyo? Atin namang tatalakayin ngayon ang tungkol sa impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Inaasahan natin na pagkatapos ng leksyong ito ay kaya na ninyong maisa-isa at masuri ang mga impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Handa na ba kayo? Pero bago natin simulan ang ating talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng kalinawan ukol sa salitang impluwensya. Ano nga ba ang kahulugan ng salitang impluwensya? Pag-uusapan natin ngayon yan, ang kahulugan ng salitang impluwensya dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Ang impluwensya ay isang lakas, puwersa o kapangyarihan na nakapagpapabago na nagmumula sa labas ng isang tao o isang bagay na naimpluwensyahan nito. Maaari itong sinadyang binalak ng iba o maaari ring resulta na hindi binalak na naganap dahil sa ibang mga kaganapan. Ang mga pangyayaring naganap sa gitnang panahon ay may malaking impluwensya sa ating panahon. Isa ang mga pangyayaring ito sa mga humubog sa ating kasalukuyan at naging pundasyon ng mga mauunlad na sibilisasyon. Ang pagbagsak ng Imperyong Romano sa panahong ito ay isa lamang sa mga pangyayaring dapat nating tandaan.
Ang tatalakayin natin ay tungkol sa mga impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Alam ba ninyo kung ano-ano ang mga naging impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon? Nahati sa 3 aspeto. Una ay ang impluwensya ng politika. Pangalawa ay ang impluwensya ng ekonomiya. At ikatlo ay ang impluwensya ng sosyo-kultural. Ano-ano kaya ang mga naging impluwensya sa aspeto ng politika, ekonomiya at sosyo-kultural? Ating isa-isahin at ipapaliwanag ko yan ng mas maigi dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Una sa mga aspeto ng impluwensyang politikal. Feudalismo ang sistemang politikal at ipinatupad sa Europa sa gitnang panahon, na kung saan ang lupang pag-aari ng Panginoong may lupa at ipinasasaka sa kanyang mga nasasakupan. Ang lipunan sa panahong ito ay binubuo ng mga hari, lords o vassal, knights o vassal, at serfs o peasants. Ang mga ito ay may kanya-kanyang katungkulan sa lipunan na dapat nilang gampanan upang magpatuloy ang kaayusan at pag-unlad. Atin namang tatalakayin ang mga mahalagang kaisipan sa sistemang feudalismo, at ito ay ang mga sumusunod. Una, ibinahagi ng hari ang kanyang lupain sa mga dugong bughaw upang mapagtanggol sila. Pangalawa, tinatawag na vassal ang mga nabahagian ng lupa at sila ay magpapakita ng katapatan sa hari. Pangatlo, ang lupang ipinagkaloob sa vassal ay tinatawag na fief. Pang-apat, ang act of homage or homage ay isang seremonya kung saan nangangako ang vassal ng kanyang katapatan sa Panginoong may lupa. Panglima, isa sa mga magandang ambag ng feudalismo ang sistemang kabalyero. Pang-anim, ang knight ay isang mandirigmang nakasakay sa kabayo at nanumpa ng katapatan sa kanyang lord. Pang-pito, ang chivalry ay sistema ng katangian at pagpapahalaga na dapat taglayin ng isang knight. Kabilang dito ang katapatan, karangalan, pagiging matapang, katarungan at kahandaang tumulong sa mahihina. At pangwalo, banal at isang propesyon ng simbahan ang pagiging kabalero. Kalakip nito ang tungkuling ipagtanggol at itaguyod ang Kristyanismo. Paano nga ba naitatag ang feudalismo sa gitnang panahon? Ating alamin ang mga naging dahilan kung paano nabuo ang sistemang feudalismo. Ito ay ang mga sumusunod. Una, nag-ugat ang feudalismo sa Europa
dahil sa paghahati-hati ng banal na imperyo ni Charlemagne. Pangalawa, dahil sa mahinang pamumuno, humiwalay ang mga maharlika at may-ari ng lupa sa hari. Pangpito, sinalakay ng mga barbarong Viking, Magyar at Muslim ang iba't ibang parte ng Europa. Pang-apat, ang mga Viking na kilala rin sa tawag na Normans ay nabigyan ng lupa sa bandang France, kapalit ng pagtanggap nila ng Kristyanismo. Panglima, ang lupaing napasa kanila ay kilala ngayon sa tawag na Normandy. Pang-anim, dahil sa mga salik na ito, naghangad ang karamihan ng tao na magkaroon ng proteksyon, kaya itinatag ang sistemang feudalismo sa Europa. Ikalawang aspeto ng impluwensya ay ang impluwensya ng ekonomiya. Manorialismo ang sistemang pang-ekonomiya ang ipinatupad sa gitnang panahon, kung saan ang mga taga-bukid ay nagbibigay ng serbisyo sa isang feudal na hari, pinuno o may-ari bilang kapalit ng proteksyon. Manor ang tawag sa malaking lupaing pagmamay-ari ng Panginoong may lupa. Nasa loob nito halos lahat ng mga pangangailangan ng mga naninirahan dito. May mga mahalagang ambag ang manorialismo. Ito ay ang mga sumusunod. Una, three-field system o pagkahati-hati ng sakahan sa tatlong bahagi. Tataniman ang una at ikalawang bahagi ng sakahan, at ang ikatlo ay bubungkalin subalit hindi ito tataniman upang mapreserba ang sustansya. Pangalawa, may tatlong uri ng magbubukid. Meron tayong serf, freeman at alipin. Ang serf ay hindi maaring umalis ng manor. Nagsasaka ng walang kabayaran. Ang freeman ay pinalayang alipin na kadalasan ay may sariling lupa. Ang alipin ay maaring ipagbili at bilhin. Pangatlo, kastilyo o castle. Dito nakatira ang lord at nasa pusod o gitna ng manor. Pang-apat, ang sistemang ay nagbigay ng serbisyo sa mga taga-bukid na magkaroon ng hanap buhay. Panglima, ang mga serf ay nagbibigay ng ani sa kanyang Panginoon o Lord, at ang Lord naman ay nagbibigay proteksyon sa kanyang mga serf. Pang-anim, kumpleto ang mga kagamitan ng mga magsasaka sa loob ng manor. Pang-pito, nasa loob ng manor ang kamalig, panaderya, simbahan at pastulan. Tatalakayin natin ang sistema ng paggamit ng salapi. Sa gitnang panahon, nagkaroon ng iba't ibang paraan sa paggamit ng salapi.
Ito ay ang mga sumusunod. Una, barter ang tawag sa pagpapalitan ng produkto o sistema ng kalakalan na hindi gumagamit ng salapi o pera. Pangalawa, ang mga produktong bukid na nasasaka ng mga serf ay dinadala nila sa lokal na pamilihan. Pangatlo, nagaganap lamang bawat linggo ang lokal na pamilihan sa isang malawak na lugar na malapit sa palasyo o simbahan. Pang-apat, nagtatatag ang Panginoong may lupa ng isang perya. Dito nagtatagpo ang mga mangangalakal. Panglima, kumikita ang mga Panginoong may lupa sa pamamagitan ng pagpapataw ng buwis at multa sa perya. Pang-anim, dito unang nakita ang perang salapi, subalit magkakaiba ang kanilang gamit. Dahil dito, nagsilabasan ng mga namamalit ng pera o money changer sa mas maliliit na halaga. Pangpito, sa pagpapalit ng salaping ito, umusbong o nagsimula ang pagbabangko. Pangwalo, ang salapi ng bangko ay pinapautang ng may tubo. Pangsyam, maaari ring magdeposito ang mga ngalakal ng pera at maaari niya itong kunin sa ibang lungsod. Nakamamanghang isipin na sa gitnang panahong ito, naisip na ng mga tao ang kahalagahan ng pagbabangko o pag-iimpok. Mga gilo kong mag-aaral, kayo ba ay nag-iimpok o nagtatabi ng pera? Kung ang sagot nyo ay oo, mabuti kung ganon. Lalo na ngayon sa nararanasan nating pandemya. Higit na mahalaga ang mag-ipon. Ang simpleng pagtatabi ng maliliit na halaga, kalaunan dadami at magiging malaking halaga. Sa panahong ikaw ay mangangailangan, merong kang perang magagamit. Sang-ayon ba kayo? Mabuti kung ganon. Thumbs up para sa may mga alikansya at may naitabi at naipon. At sa mga wala pa, maaari naman tayong magsimulang mag-impok at magkaroon ng ipon challenge. Sana ay naunawaan ninyo ang unang dalawang impluwensyang ating tinalakay patungkol sa kaisipan na lumaganap sa gitnang panahon. Ngayon, natapos na natin ang unang bahagi ng ating leksyon, oras na para tasahin o sukatin ang inyong kaalaman ukol sa impluwensya ng politika at impluwensya ng ekonomiya sa gitnang panahon. Ihanda ang inyong kwaderno at ballpen para sa inyong gawain. Isulat ang inyong pangalan, antas at pangkat at petsa ngayong araw. Magsisimula na tayo. Kailangan nyo lamang isa-isahin ang mga sagot sa aking katanungan. Para sa ating gawain, isulat ang salitang tama kung wasto ang ipinapahayag na idea ng pangusap. Kung ito naman ay mali, ay isulat ang salitang nagpamali sa pangusap. Uulitin ko, isulat ang salitang tama kung wasto ang ipinapahayag ng idea ng pangusap. Kung ito naman ay mali, ay isulat ang salitang nagpamali sa pangusap. Simulan na natin. Unang katanungan, ibinahagi ng hari ang kanyang lupain sa mga dugong bughaw upang may pagtanggol ito. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay tama. Sa ikalawang katanungan, ang lords ay may mga mandirigmang nakasakay sa kabayo at nanunumpa ng katapatan sa kanilang hari.
Kung ang inyong sagot ay mali, kayo ay magaling. Ang knights ay ang mga mandirigmang nakasakay sa kabayo at nanunumpa ng katapatan sa kanilang hari. May 3 uri ng magbubukid. Ito ay ang serf, freeman at alipin. Kung ang sagot nyo ay tama, mahusay. Ang mga Vikings naman, nakilala rin sa tawag na Normans, ay nabigyan ng lupain sa bandang France, kapalit ng pagtanggap nila ng Kristyanismo. Kung ang sagot ninyo ay tama, good job! Para sa ika-5 katanungan, ang feudalismo ay isang sistemang pang-ekonomiya kung saan ang mga taga-bukid ay nagbibigay ng serbisyo sa isang hari. Sana ay huwag ninyong kalimutan ang mahalagang aral na inyong natutunan mula sa ating leksyon at sikapin ninyo itong maibahagi sa iba. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginoong Arvin Lee, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED
for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9. Nasasamahan ka at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino, Tarlac. I am Ryan Christian G. Puno, your teacher broadcaster for TLE Grade 8. I would like to invite you to join us in a magical learning experience at home. At this point, I want you to prepare your compendium of notes and learning activity sheets on food processing, focusing on pickling, as well as your pen and your notebook so that you may take down notes to remember as we go along with the lesson. Are you ready now? Great! Be sure you're in a good, comfortable, and well-learning environment so that you can listen to the topic very well. First, let us have a review on our previous lesson. Do you still remember our topic class meeting? Okay, very good. Last time, we discussed about the preparation of raw materials in pickling, focusing on selection of fruits and vegetables. Now, can you identify the quality factors to be considered in the selection of fruits and vegetables? Excellent! Quality factors in the selection of fruits and vegetables includes wholesomeness, cleanliness, freedom from undesirable substance, degree of perfection in shape, uniformity of sizes, freedom from blemishes, desirable aroma, color, flavor, texture, and nutritive value. Now, can you identify the factors for the nutritive value of fruits? Great job! All of your answers are correct. The factors for the nutritive value of fruits are the following: variety, kind, stage of maturity, size, and season. I'm glad that you still remember our previous lesson. Are you all ready now for our new lesson?
Let's begin. Open your compendium of notes in Food Processing, Grade 8 on page 25. We will focus our discussion on food processing, pickling. Our topic is how to make chayote mix pickles. It is very important to know the reasons of food preservation. Do you have an idea why do we need to preserve food? You've got it right. Here are the reasons why do we need to preserve food. First, surplus foods from good harvests can be stored and then used in times of storage. Second, we can enjoy seasonal fruits and vegetables all year round. Third, to enable it to be transported long distances without it decaying. Fourth, to allow it to be stored in the home for long periods without going off. As we all know, we all process foods every day when preparing a meal for ourselves and family. And virtually, all foods undergo on some form of processing before they are ready to eat. Food processing can lead to improvements or damage the nutritional value of fruits, or both. It can help to preserve nutrients that would otherwise be lost during storage. Now, do you have an idea about the main benefits of food processing? Alright, let's enumerate the main benefits of food processing. First, palatability and sensory improvements. Second, preserve and improve nutritional quality. Third, safety. Fourth, preservation, convenience, and choice. Fifth, reducing health inequalities and concerns. And lastly, it generates additional income. Now, do you have any idea about pickling as method in food processing? Very good. Let us define pickling as one of the method in food processing. Pickling is the process of preserving vegetables or extending the shelf life of food by fermentation using a brine or immersion in vinegar. The acidity of the solution alters the flavor and texture of the food, while favoring the growth of desirable bacteria, and also preventing the growth of harmful bacteria. Pickles should be made from young, fresh vegetables and fruit, vinegar, and whole spices and herbs. Fabulously, pickled products are the result of quality ingredients, proper proportions, and carefully followed recipes. Now, there are two methods of pickling foods. First, a quick way and a long way. Now, let us differentiate the methods in pickling preparation. First, vinegar or quick pickling. Vegetables pickled in vinegar are often called quick pickles or refrigerator pickles. These pickles cut right to the chase, skipping the lengthy fermentation process that produces the acidic environment in salt brine pickles. These kind of pickles will keep fresh for up to 3 or 4 months in refrigerator. Second, fermented pickling.
This kind of pickle is simply salted or bathed in a brine, covered and set aside to let microorganisms work. The salt prevents bacteria from growing. Salt absorbs up the sugars in veggies and turns them into softly sour lactic acid. This is called as lactofermentation, and it yields not only pickles with deeper, richer flavor, but also a dose of healthy probiotics. Now, do you know the different advantages of pickling? You've got it right. Let's identify the different advantages of pickling. First, food preservation. Pickling prevents spoilage and greatly extends shelf life. Second, reduce food storage cost. Pickling is generally more economical than freezing, whereas freezing food requires a continuous supply of electricity, while pickled products remain stable at room temperature. Third, flavor and culinary applications. Pickling produces a global traditions that continue to affect culinary arts. Prized for their unique flavors and textures, pickled foods frequently appear as both condiments, seasonings, and integral ingredients in prepared dishes. Fourth, health benefits and concerns. Many fermented foods are good sources of nutrients, including vitamins, amino acids, and healthy bacteria. Now, what do you think are the key ingredients in pickling? You've got it right. The key ingredients in pickling are the following: vinegar, salt, sugar, spices, and water. Let's define each of them. First, vinegar. The acid content of vinegar should not be too low to better preserve the pickles, nor too high to cause shriveling and to produce a very sour taste. Second, salt. It is used not only as flavoring agent in pickle preparation, but also as a major ingredient in preparing brine for fermentation. Since the strength of the solution affects the quality of the pickles, it is important to know the right amount of salt to be used in brine preparation for pickle making. Third, sugar. The amount of sugar added depends on the kind of pickles you want. Less sugar is added to make sour pickles. For sweet pickles, more sugar is required and is added at several days interval for better absorption and also to prevent shriveling. Fourth, spices. It gives flavor to the product. Spices should be used moderately and should not overpower the flavor of fruits and vegetables. Fifth, water. Soft water should be used. Hard water or chlorinated water contains calcium and other salts which may prevent proper acid formation and interfere with normal curing. Okay, are you still with me? Are you ready to learn new skill? Are you all excited? Before we proceed on the preparation of chayote mix pickles, let us all remember that wearing protective clothing when preparing and cooking food helps to protect both of your customers and yourself. Food-safe gloves, hairnets,
and face mask help you to hygienically prepare food and prevent foreign objects in falling into food. Now, since we already know the process of pickling, let's start preparing chayote mix pickles. First, let's identify the ingredients needed. Are you all ready? As required by the recipe, we'll be needing ingredients such as 1 kilo chayote, or you may also use papaya as substitute, 2 pieces carrot, 2 pieces green bell pepper, 1 piece ginger, 2 cups vinegar, 1/4 cup rock salt, and 2 cups white sugar. After the ingredients needed, let's identify now the tools, utensils, and equipment needed in preparing chayote mix pickles. We'll be needing the tools, utensils, and equipment such as knife, peeler, chopping board, mixing bowl, casserole, wooden ladle, colander, stove, serving bottle, liquid measuring cup, dry measuring cup, and measuring spoons. After preparing all the ingredients, tools, utensils, and equipment, now let's identify the steps on how to make chayote mix pickles. Step 1. Wash and peel chayote and other vegetable ingredients and cut into strips. Step 2. Sprinkle salts on chayote and let stand for 15 minutes. Step 3. Rinse the chayote with water. Step 4. Squeeze the chayote. Step 5. Prepare pickling solution by boiling sugar and vinegar. Step 6. Mix chayote and other ingredients and pack loosely in sterilized jars. Step 7. Pour the hot pickling solution into the jars of vegetables. Step 8. Label and store at room temperature. And that's the procedure on how to make chayote mix pickles. Okay, my dear students, are you still with me? So let's have recap of our topic. Can you define pickling? Yes, great job. Pickling is the process of preserving vegetables or extending the shelf life of food by fermentation using a brine or immersion in vinegar. Now, can you differentiate the methods in pickling? You've got it right. There are two main methods for pickling foods, a quick way and a long way. The quick way to pickle is to marinate food in seasoned vinegar. It is called as quick pickling. The long method of fermenting in salty brine yields the result worth the wait. It is called as fermented pickling. And we've also discussed the process on how to make chayote mix pickles. Now, can you identify the procedure on how to make chayote mix pickles? Very good. Let us repeat the steps on how to make chayote mix pickles. Step 1. Wash and peel chayote and other vegetable ingredients and cut into strips. Step 2. Sprinkle salts on chayote
and let stand for 15 minutes. Step 3. Rinse the chayote with water. Step 4. Squeeze the chayote. Step 5. Prepare pickling solution by boiling sugar and vinegar. Step 6. Mix chayote and other ingredients and pack loosely in sterilized jars. Step 7. Pour the hot pickling solution into the jars of vegetables. And step 8. Label and store at room temperature. And hopefully, you've learned something new from our topic for today. Now, let us see how well you understand the lesson. Kindly get a piece of paper and pen. This is a multiple choice quiz. It only consists of 5 items. Write the letter of the correct answer. I will read the question twice. Are you ready? Number 1. What is the process of preserving vegetables or extending the shelf life of food by fermentation using brine or immersion in vinegar? A. Pickling, B. Fermentation, or C. Salting. Number 1. What is the process of preserving vegetables or extending the shelf life of food by fermentation using brine or immersion in vinegar? A. Pickling, B. Fermentation, or C. Salting. Number 2. What key ingredient in pickling that is not only act as flavoring agent in pickle preparation but also as a major ingredient in preparing brine for fermentation? A. Sugar, B. Salt, or C. Spices. Number 2. What key ingredient in pickling that is not only act as flavoring agent in pickle preparation but also as a major ingredient in preparing brine for fermentation? A. Sugar, B. Salt, or C. Spices. Number 3. What method in pickling preparation, also called as refrigerator pickles? A. Quick pickling, B. Fermented pickling, or C. None of the above. Number 3. What method in pickling preparation, also called as refrigerator pickles? A. Quick pickling, B. Fermented pickling, or C. None of the above. Number 4. Pickling is generally more economical than freezing because of its blank. A. Flavor and culinary applications, B. Health benefits and concerns, or C. Reduced food storage cost. Number 4. Pickling is generally more economical than freezing because of its blank. A. Flavor and culinary applications, B. Health benefits and concerns, or C. Reduced food storage cost. Number 5. What is the 5th step in preparing chayote mix pickles? A. Prepare pickling solution by boiling sugar and vinegar. B. Pour the hot pickling solution into the jars of vegetables. Or C. Mix chayote and other ingredients and pack loosely in sterilized jars. Number 5. What is the 5th step in preparing chayote mix pickles? A. Prepare pickling solution by boiling sugar and vinegar. B. Pour the hot pickling solution into the jars of vegetables. Or C. Mix the ingredients and pack loosely in sterilized jars. Now, let us check the answers. Number 1. Letter A. Pickling. Number 2. Letter B. Salt. Number 3. Letter A. Quick pickling. Number 4. Letter C. Reduce food storage cost. And number 5. Letter A. Prepare pickling solution by boiling sugar and vinegar. That was a great learning experience with you. Hopefully, you enjoyed our lesson for today. And thank you for listening. I will be glad with you again on our next episode and another exciting topic.
And let us all remember, in CLE, we have skills, knowledge, and progress. Thank you very much. Keep safe, everyone. This is Teacher Ryan signing off. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
A blessed and good day to all the grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. I'm your teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus, honored to be with you this afternoon for another Learning on Air in Physical Education 8. So ready na ba kayo? Let's go! But before anything else, I just want to make some important reminders. Make sure that you are in a quiet, relaxed, and comfortable place while listening and learning with all our broadcasts. And also, make sure that you have a copy of your module or compendium of notes to better understand our lesson for today, which is Background and Basic Skills in Baseball. Again, our lesson is all about background and basic skills in baseball. And after today's lesson, you are expected to understand the background and basic skills in baseball, perform the basic skills needed in playing baseball, and create a journal of your family's documentation in playing baseball. But before that, let us have some questions related to our previous episode, which is background and basic skills in basketball. So kindly get your 2-piece or pen and paper to write down your answers. And also, for those who are watching live on FB, you may comment down your answers for this activity, all right? So here are the questions. For the first one, who invented the game of basketball? Is it A, Dr. James Naismith, B, Dr. George Smith, or C, Dr. John Smith? And the answer for that is correct. Letter A, Dr. James Naismith. For the second question, when was the game of basketball invented? Is it A, October of 1889, B, November of 1890, or C, December of 1891? And the answer is? All right, it's letter C, December of 1891. For the third question, what do you call the tallest player in the game of basketball? Is it A, forward, B, shooting guard, or C, center? And the answer is letter C, center. And for the fourth question, it is a kind of pass that travels between the player without hitting the floor. Is it A, bounce pass, B, head pass, or C, air pass? And the answer for that question is letter C, air pass. And for the last question, what is the most practiced skill in the game of basketball? Is it A, shooting, B, passing, or C, rebounding? So if your answer is letter A, you are correct, shooting. So if you got all the correct answers, very good. And I think you listened very well to our previous discussion, which is background and basic skills in basketball. Strike, safe, ball, and out are just few of the popular calls in the game of baseball. And the game of baseball is said to have begun in the early 19th century. And in 1845, an Englishman named Alexander Cartwright created the first set of rules in the game of baseball. Well, actually, many of those listed rules before are still being used today. So are you ready to learn more about baseball game?
Let's keep the ball rolling. So over the past century or 20th century, baseball became a game of strategy and hitting. A baseball game is played by two teams who alternate between offense and defense. And there are 9 players in each side. The goal is to score more runs than the opponent, which is achieved by one circuit of 4 bases that are placed on the diamond. Baseball teams are either huge winners or major losers. But the only obvious thing is that the cost of admission is still rising. As the Americans say, baseball is the America's favorite pastime due to its popularity in the US. And one of the most famous or popular baseball players is Babe Ruth, who actually recorded many baseball records. And now, let us talk about how to play the game of baseball. So the next one is about the field. The part of the field closest to the bases is called infield. The grassy farther reaches are called outfield. The bases are 90 feet apart on the diamond. So sir, what is diamond? Well, diamond is the name of the playing field in baseball. If basketball has a court, diamond is for baseball. And let's go now to the terms of, or in terms of defense position. There is a pitcher, or he is the one in the middle of the diamond, and he will also start the action by throwing the ball toward the home plate. We also have the catcher, who catches the ball if it is not hit and located at the home plate behind the hitter. As for the fielder, we have the first baseman, second baseman, shortstop or those between the second and third bases, and the last one is the third baseman. And we also have the 3 outfielders, which is the left, center, and right outfielder. So for those who are just tuned in, you are listening and watching to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Oh, by the way, if you want to be updated more with all our broadcasts, kindly like and share our Facebook page, which is RTV Tarlac, Channel 26. So let's go now to the next part, which is scoring. There are 9 innings in the professional baseball games, and each team has 9 players in its batting order. And as I've mentioned earlier, that in order to score in baseball, you have to circuit all 4 bases which are placed on the diamond. An offensive team have 3 outs before the inning stops. But there are also ways that the team on defense can get an offensive player out. And here are the common ways. The first one is strikeouts, or the hitter misses the pitches 3 times. The other one is force outs, or when, after the ball is hit, the defensive player with the ball reaches the base before the runner. The next is flyouts, or when a player hits the ball in the air and it's caught by defensive player before the ball hits the ground. And the last one is tagouts, or when the runner is touched with the ball or a glove with a ball in it. Okay, and that's all for the background and history of baseball.
But before we go on with the basic skills in baseball, I'm going to ask for some questions related to the background or history of baseball. All right? So same procedure, get your two-piece, pen and paper, and for those who are watching live on FB, you may comment down your answers for these questions. All right? Okay, and here are the questions. For number 1, who invented the first set of rules in the game of baseball? Is it A, Alexander Wright, B, Alexander Cartwright, or C, Alexander Carting? So what do you think is the answer? Correct. The answer is letter B, Alexander Cartwright. The next question is, what do you call the field used in playing baseball? Is it A, court, B, turf, or C, diamond? And the answer for that question is, okay, very good. It's letter C, diamond. And for the last question is, how many outs before the inning stops in baseball? Is it A, 3, B, 4, or C, 5? And the answer is letter A, 3. Okay, if you got all the correct answers, you did a great job. And you definitely listened to the background and history of baseball. So since we all know the history of baseball, let us learn more about this game by knowing the basic skills. And in learning with the basic skills in baseball, we need to have this equipment. The first is gloves or glove. All right. The next is bat. All right. And the last one is, wait. All right. It's the ball. So ready na ba kayo? Game na. All right. So the first skill that I'm going to teach you is throwing. Throwing is the most basic skill in baseball. It allows the team to prevent their opponent from touching bases or even earning points or runs. While pitching is a throwing skill that puts the game to play. And here are the elements of throwing. So the first thing is grip. Grip the ball across the seams with your index and middle fingers. The thumb is under the top finger. The next one is the stance, for you to have a good balance. Next is wind up. So raise your throwing arm up and turn shoulder in the direction of the throw. Raise your left foot and place all the weight of the body on the right foot. Next is delivery. Make a backward swing with bent elbows. Lean forward in transferring weight of the left foot and release the ball. And lastly, the follow through. Point the throwing arm down forward, putting the feet parallel in a ready position. And to fully understand the skill of throwing, let me show you a video clip on how to throw a baseball. All right, there's a stance.
Next is wind up. So you just need to raise your left foot. And as you can see, the delivery and the follow through. All right. So here is the example of how to throw a baseball. All right, let's do it again. All right. And that's all for throwing. So the next skill that I'm going to teach you is catching, of course. This is a defensive skill used to receive thrown ball and hold a base runner or batter from proceeding or prevent the opponent from earning points or runs. So in performing this skill, observe the following. First is hold your glove open and keep a visual on the ball at all times. Next is keep your free hand in front of you and bring it on top of the glove as the ball approaches. And lastly, close your hand over the ball the moment it hits inside the gloves. And please watch the next video clip to properly understand the catching in baseball. All right. So again, hold your glove open and focus on the ball, all right? Next is, there you go. So you just need to close the hand over the ball the moment it touches the glove inside. All right. In slow motion. Okay. And for the last one, very nice. All right. And that's all for catching. So the other skill is hitting or batting. This is very important. This is an offensive skill used to strike the pitch ball using a bat. It is done to advance to the bases and eventually leads to earning points or runs. So let me show you the element of hitting or batting. In doing the skill, consider the grip, stance, stride, and swing. The first is grip. Use your fingers in gripping the bat and tighten your grip as the ball approaches. Next is the stance. Proper stance includes slightly bending your knees, feet parallel to the plate in shoulder width distance, and the bat tilted at 45 degrees and not positioned over the shoulder. The next is the stride. As the ball approaches, stride the right or left foot little backward to gain momentum. And the last is the swing. After a little backward, transfer the strength generated by the body towards the arms to bat as it swings parallel to the ground, aiming at the ball and directing it to the intended destination. And for the next clip, we'll show you about hitting or batting.
All right. And that's all for batting or hitting. So the next and last skill that I'm going to teach you is running. So basically, running is very important skill you need to master because it allows you to advance safely from one base to another with full speed and agility. All right. So that's all for the basic skills in baseball. All right, and just to make sure that you still understand or you understand the basic skills in baseball, I'm going to ask you again some quick questions, all right? So prepare your two-piece or pen and paper to answer these questions. So are you ready? Okay. So the first one is, it is a defensive skill used to receive a thrown ball. Is it A, catching, B, hitting, or C, running? So what do you think is the answer? Yes, the correct answer is letter A, catching. For the second question, it is an offensive skill used to strike the pitch ball using a bat. Is it letter A, hitting, B, running, or C, throwing? And what is your answer? Okay, the correct answer is letter A, hitting. And for the last question, what is the most basic skill in the game of baseball? Is it A, hitting, B, running, or C, throwing? And the answer for that is, all right, it's letter C, throwing. So if you got all the correct answers, great job. And I think you are now ready to take this to another level. All right, and since we all know about the basic skills in baseball, it is time for you to do it with your family members. So kindly get your learning activity sheets again and answer or do the activities 1 and 2. And if you don't have your activity sheets, you may use your pen and paper and write down your activities. All right? So here are your activities. For activity number 1, or team sport goal setting, list your goals in relation to your personal, family, and community involvement in baseball and team sports in general. For activity number 2, skill refinement, with your family members, make a video clip doing at least one of the basic skills in baseball. So before that, please don't forget to have a warm-up exercise and be in proper attire. All right? And please submit your activities to your MAPE teachers. All right? So now, students, remember that if you have some problems and concerns with your module or your activities, please don't forget or hesitate to ask your parents for help. All right? And for you to be updated more with all our broadcasts, please like and share our Facebook page, which is RTV Tarlac Channel 26. And I hope you learned a lot today. And once again, this is your teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus from Tarlac National High School. Please take care and God bless. Until next time.
Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino. I am Teacher Donna Hazel Hernandez, your teacher broadcaster for English Grade 9. Before we start our lesson, let's tackle about the objectives. First, we need to identify the three types of making connection. Next, make connection between text to particular issues,
concern, and disposition in life. Before we start our lesson, please prepare your pen and paper. Look for a quiet place in your home where you feel comfortable and safe. Ready yourself for the radio lesson. Listen well and take down important notes. If you have questions or if you have something to learn or to share about our topic for today, please text me to our mobile phone number 0930-6352-705. Last time, Teacher Geraldine Jane discussed about the 3 kinds of connection. So, do you still remember it? So, what are they? Okay, these 3 connection includes the following: text-to-self connection, text-to-text connection, and text-to-world connection. But before we start our discussion, let me ask you a question. Have you experienced the following? Crying while reading, laughing while reading, and feeling scared while reading. So how do these emotions happen while we are reading? Very good. It's simply by making connection. Remember that your past experience, emotion, and knowledge are the keys for you to engage and hook in the reading. How? Using your own experience and prior knowledge, you can easily connect and relate yourself. With this, it would be easy for you to understand and enjoy reading. So again, we have the text-to-text connection, text-to-self, and text-to-world connection. So first, we will discuss about the text-to-text connection. It reminding you of things that you have already discussed or read because of almost the same topic, story, or author. Making connection with past article or text that you read and the present article